task force. So yun po ang ginagawa ngayon ng task force. And if there's anything that the task force can do to assist po Congress and this committee in their investigation and in ways to find out kung paano po maayos ang palakad ng PhilHealth, the task force on behalf of the chairperson, si Secretary Guevara, hereby signifies its readiness to assist po. Thank you, Mr. Chair. Before that, Yusek Sugay, one question, several questions. Did you conduct a special audit of PhilHealth? Sa ngayon po, ang COA po is the one undertaking the audit. No? Ang Commission on Audit po is part of the task force. Okay, based on the audit, ano na po yung mga kasong nakikita ninyo? Kasi meron kaming 2013 to 2018 audit, random audit. But if you will be conducting a comprehensive special audit, nakikita nyo na po ba yung pag-file ng plunder case based on this? Sa ngayon po, I think yung findings po ng COA hindi pa naman nila nasasubmit sa task force, yung final findings nila. But kung meron po makita ang COA, I think we will consider filing the appropriate complaints against the erring individuals po. Kung may plunder po, magpa-file, that complaint will be pursued, Mr. Chair. In the case of perpetual succor, yung pong pag-reverse ng Court of Appeals decision, Yusek Sugay, hindi po ba ito ay illegal at hindi dapat payagan? Alam niyo po, siguro ganito na lang ho, yung opinion, sa akin lang pong palagay, bilang abogado rin, I think yung mga decision po ng korte, totoo po yun, immutable yan. Meron pong exceptions na pwede tayong humingi ng, kunyari, ng correction of clerical errors, or if to ensure that there's no miscarriage of justice. Pero lahat po yan dapat, and I think this was the point made by si Ombudsman Samuel Martires po, who used to be a Supreme Court Justice, alam po natin yon. This was the point he made yesterday, nung kausap po namin si Attorney Pocalyan. Sabi nga niya, the only body who can modify the decision is the court itself. So ang sinasabi po niya, kung gustong i-modify ang decision based on the exceptions to the immutability of the decision, the parties should file the proper motion before the court, which issued the decision, in this case, yung Court of Appeals, motion to modify, motion to clarify, or motion for reconsideration ho. So yung mismong PhilHealth, hindi ho nila pwedeng gawin yun on their own. What they can do, if they are so authorized under the charter or under the law creating PhilHealth, is maybe to enter into a compromise agreement with the hospital. But of course, this is subject to yung kanila pong charter or the law creating PhilHealth, and of course, subject to appropriate regulations of the Commission on Audit. Yusek Sugay, in the case of
Dapat restricted ang ating interpretation na ito ay applicable lamang sa serious crimes filed before the RTC. Kasi itong WellMed, ang daming asuntong to, ang daming series of falsified documents, kaya lamang ang amount ay involved ay within the jurisdiction of MTC. So will you please consider that? And finally, I don't know whether it will be DOJ or OGC, but more importantly, it should be the President. Kung makakapag-issue ang ating Pangulo o DOJ ng isang circular na lahat ng administrative agencies of the government will not have the power to amend, modify, or alter any final decision of any court in the Philippines. Sapagkat katulad ng sinabi mo kanina, ito namang mga desisyon na pinag-uusapan natin, final and executory. While it is true that there are exceptions in case of substantial justice, fraud, accident, mistake, petition for relief under the rules of court, ang mag-amend or mag-modify ng desisyon ay hindi yung ahensya ng ating pamahalaan, kundi yung the court which rendered the decision. And we have also to consider na lahat ng ahensya ng ating pamahalaan, insofar as cases are concerned, there are public interests. They are not private corporations, and therefore they cannot agree to a compromise settlement even if the decision is already final and executory, unlike in case of private complainants. Mr. Chair, titignan po natin yan. Sa akin ho kasi, sa aking palagay, sa akin yung opinion, siguro baka hindi lang naging malinaw doon kay Attorney Pocallan at sa PhilHealth. No? But I think the matter of the immutability of decisions, it's a very, very settled doctrine ho. Siguro ho, medyo nagkaroon lang ng kaunting hindi pagkakaunawaan. Pero titignan po natin yan, Mr. Chair, para ho maging malinaw para sa ating mga ahensya. Well, actually, Yusek, hindi to konting deep pagkakaunawan. I was able to talk to Attorney Roger Pocallan, and he informed me that as early as 2012, PhilHealth is already modifying, changing decisions of the courts, which have already become final and executory. And there has been a number of cases. Not only the case of Perpetual Succor Hospital, not only the case of Medina, but even several cases. Kaya ang nangyari rito, talagang practice na to sa PhilHealth. Just for the information of the DOJ. Honorable titignan po natin yan. Salamat po. Yusek Maraming salamat, Yusek. Yusek Sugay, Yes, basta ang klaro po natin dito, una, may mga kasong mga ifa-file. At Mr. Chair. yes, klaro yon. Hopefully, at dapat, hindi hopefully, talagang dapat meron ditong plunder. Because nakita namin ang COA reports hanggang noon, hanggang ngayon, and it qualifies for a plunder case. Yusek Sugay. Yes, Number Mr. Chair. two, We will... yes, number two is that we will work on the law to give emergency powers to the President as regards PhilHealth. Yusek. Yes, Mr. Chair. And we will participate po kung kailangan niyo po ang DOJ. Maraming salamat po. I'd like to recognize the Honorable Deputy Speaker D.V. Savellano for a quick interjection manifestation. The Honorable Savellano is recognized. Thank you very much, Mr. Chair. Papasalamat ako sa pagkakataong ito dahil importante po sa amin sa Ilocanja ang nangyayaring ito, ang mahiwagang PhilHealth. Ang nangyari sa PhilHealth ay nagpakita sa atin ng panibagong klaseng pagnanakaw. Ang nakawan sa PhilHealth ay naimahahambing sa galawan ng anay. Unti-unti lang ang nakaw, huwag magmamadali, sa loob ng atake, araw-araw nakikita ng tao pero walang bakas na nakawan. Araw-araw tayo naghuhulog, araw-araw tayo nakikinabang, wala naman nakitang problema. Pero sa loob pala ay parang kahoy na bulok
at kinakain na ng anay. Ang mga magnanakaw sa PhilHealth ay hindi mafia. Mas masahol pa sila sa mafia. Kapag gumalaw ang mafia, madaling makita, madaling mahuli. Ang magnanakaw sa PhilHealth ay ang bagong anay gang at anomalya sa PhilHealth ay crime of the century. Tuwing may sakuna, masaya tayo dahil may PhilHealth. Yung mga anay sa PhilHealth naman ay mas masaya pa sa atin dahil ito ang pagkakataong magnakaw. Itong COVID-19 ay fiesta na sa kanila. Dumaan ang Mundoy, Yolanda, Marawi, Taal at yung pang sakuna at wala namang nahalata ang mga tao. Ang pagkakaiba lang ng COVID-19 ay masyadong malaki at nagmadali ang mga magnanakaw kaya sumabog. Madami na silang pinaikot na pangulo at kinatawan nito. Nakasabot nila ito or nagawan pa ng paraan na matanggal agad. Sa panahon lang ng ating butihing Pangulo, naging 5 ang CEO ng PhilHealth. At ngayon ay nandyan na si Atty. Dan Tigeran. Sana sa panahon ng ating Pangulo, mabuwag at malinis ang mga anay sa PhilHealth. Marami ng hearing sa Senado at Kongreso at hanggang ngayon ay inuubos na natin ang oras natin sa pagganap ng katotohanan. Magaling sila magnakaw. Parang may nakikita tayong krimen pero walang salarin. Huwag sana tularan pero ito ang mga nagawa at ginagawa pa nila. 2 uri ang kanilang pagnanakaw. Ang unang uri ay harapang pagnanakaw mula sa mga procurement, hospital at tao. Yung pangalawang uri ay kawalan ng aksyon, kapabayaan gaya ng di pagsampa ng kaso sa mga tiwaling empleyado at ospital at di agarang reimbursement ng mga ospital ay isa pa ring pagnanakaw. Dahil hindi pagkilos, malaki ang nawawala sa PhilHealth. Ang hindi pagsampa ng kaso, ang hindi pag-review ng mga papeles, yang kawalang ng aksyon ay isang uri ng pagnanakaw. Naglaan ng PhilHealth ng 26.8 billion na interim reimbursement mechanism or IRM para sa panahon ng COVID. Hindi nila mapaliwanag ang laki ng halaga. Sa numero na nanggaling sa kanila sa DOH, sa WHO, ang budget na kailangan lamang ay 3.3 billion na malayo pa sa 26.8 billion na nilaan nila. Bakit? Yung sinasabi ng management ay based daw sa historical reimbursement per day ang halaga ng nilalaan. Totoo kaya ito? Yung IRM ay ginawa din ng mga executives, official ng PhilHealth na walang batas, walang office circular. Nirelease ang IRM ng March 23, 2020, na-aprubahan ng board ang IRM noong March 31, 2020. Wala pang board approval, ay pinamigay ng pera. Ang mabigat sa lahat, ang pagpaskil sa UP Law Center na nabanggit kanina na sumaklaw sa IRM na nagawa lamang noong June 11, 2020. Namigay ang PhilHealth ng 26.8 billion ng walang batas. Ni Office Circular ay wala. Kaya wow na wow. Sa IRM na ito, 14 billion ay binigay sa 729 healthcare facilities. Higit sa 5,000 ang healthcare facilities ng ilan lang ng nabigyan. Paano may papaliwanag na isa lang ng hospital sa Visayas at isa sa Mindanao ang nabigyan? Sa 33 healthcare facilities sa Western Visayas, nakatanggap ng IRM ng 0. Namimili ang mga anay sa PhilHealth. Para silang Diyos, namimili kung sino ang mabubuhay at sino ang namamatay. Yung IRM, paborito nilang solusyon sa sakuna. Yan ang simula ng fiesta ng nakawan. Gobyerno, wala namang cash advance na maaaring ibigay sa private hospitals. Hindi sila ang dapat aabot ng pera sa IRM. Wala tayong control kung pinambili nila ng pera ng kotseng personal o mga gastusin na walang kinalaman sa COVID-19. Walang guidelines o patakaran ang mga paggastos ng pera ng IRM. Bukod sa napakababa, ilang urong na rin ang deadline ng liquidation ng IRM. Nagbigay ng PhilHealth ng interest loans para sa mga ospital na higit sa kailangan nila. Hindi dapat nagpapautang ang ospital sa PhilHealth. Reimbursement lang sila. Mabigat din sa IRM na paborito ng mga anay
ay ang 1.493 billion ito na pinamigay sa mga healthcare facilities na may kaso at anomalya. Ang hirap naman ipaliwanag ng maayos. Ang IRM, ayon din sa papeles ng PhilHealth, ay para lamang fortuitous events. May displacements dapat. May rebuilding o rehabilitation na mangyari. Sa Yolanda, nawala ang ospital. Sa Marawi, nasira ang healthcare facilities. Pero sa COVID-19, wala namang rebuilding. Walang rehabilitasyon na kailangan. Wala namang nasira. Hindi naman ito fortuitous events. Bawal ito, kulong ang dapat ang katapat nito. Nung pinatalastas ng IRM, ito ay para sa COVID-19. Pero noong ginamit na nilang pera ay para na daw ito sa lahat. Kasama pa ang mga ito, ang mga dialysis center and maternity clinics, etc. Tuloy-tuloy lang naman dapat ang serbisyo sa mga may nangangailangan ng dialysis at panganganak gamit ang regular na pondo ng PhilHealth. Ang kailangan lang naman ay mabilis na reimbursement at hindi cash advance. Sa board meeting din ng PhilHealth, ang inapruban ng kukunan ang pera ng IRM sa special savings. Pero ang ginawa ng mga opisyal, kinuha nilang pera sa corporate operating budget. Gumastos sila ng pera na nakalaan para sa iba. Malversation po ang tawag dito. Sa laki ng halaga, plunder na po ito. Kapag nag-release ang mga anay ng IRM sa mga ospital, hindi nila ibinawas ang expanded withholding tax. Dapat yan ay kinakaltas ng PhilHealth na tatanggap ng pera. Hindi nila ginagawa, inaabunuhan pa ng PhilHealth. Bakit? Kasi kapag nag-withhold ay madaling mahanap ng pera ng COA at BIR. Ayaw ba nila mangyari to? Bakit di nila nalang ayusin ang proseso ng claims? Sa mga pampublikong ospital, madami ang utang ang PhilHealth. Pero ang pribadong ospital, may overpayment pa na 153 billion mula sa 2003 hanggang ngayon. Bakit? Dahil ba sa pampublikong facility, may COA, ang mahirap mag-magic? Sa private hospitals, may arregluhan bang nangyayari? Iipitin at gigipitin lang ng mga reimbursement ng mga anay, areglado na po sila. May isa pang anomalya, yung naka-enroll na asawa at may anak na i-enroll ulit nila. Doble-doble ang enrollment. Bakit nila pinapalobo ang listahan ng mga enrollees? Sa salita ni General Morales, may 5,000 na katao, ang higit na 130 years old na nasa listahan at may benepisyo pa. World record nga ito. Matagal nang minungkahin ng PhilHealth sa PhilHealth na kumabit sa listahan ng PSA, Philippine Statistics Authority. Kapag pinanganak, kasama na sa PhilHealth. Kapag namatay, tanggal sa listahan. Wala nang tatalo sa listahan ito. Nandyan na din at libre na. Pero siyempre, pag may masama kang balak, hindi mo ito gagawin. Bakit hindi kumabit ang PhilHealth sa PSA? Ayaw ng PSA ng automation. Ayaw ng PhilHealth ng automation. Ayaw nilang i-outsource ang accounting at information technology na minungkay pa noon. Bakit? Ayaw ba nilang may nakakasilip ng financial records nila? Wala ba itong checks and balance? Sa PhilHealth, madaming krimen pero walang nakukulong. Yung mga nabanggit kanina, yung perpetual succor ay pinatawan ng Court of Appeals ng 3-month suspension at 10 days, 10,000 na fine. Sa ibang apelan lang, sa ospital, sa board, ay sinuway at binago ng PhilHealth Board ang desisyon ng Court of Appeals. Naging 100,000 ang fine, pero walang suspension. Ano ba naman ang 100,000 na fine? Monthly collections ng ospital na ito ay 33 million. Bale walang 100 million sa 99 million na papasok sa ospital. Ang alam ko, ang Supreme Court lang ang nagpapabago ng desisyon ng Court of Appeals. Matapang ang mga anay sa PhilHealth. Yung sikat na WellMed, sino ba may-ari nito? Ay sinuspindi noong January 2019 dahil sa pag-claim para sa mga patay na pasyente. Pero hindi pala suspendido. Noong Enero hanggang Hunyo 2019, nakakolekta pa sila ng 2.24 million. 2 days lang ang reimbursement nila.
super bilis. Naloko na naman nila ang bayan. Paano naman itong nangyaring ito? Huwag kayong malingat. Kahit mahaba pa itong nasabi ko ay hindi naman pag natitinag ang mga anay. Ilang hearing na ang dinaanan nila, ilang request ang impormasyon na hindi naman nila naibibigay. Masanay na po sa mga sagot nila. I will have to check. I have no private to that matter. Wala pa naman yan nung nangyari yan. Hindi po ako na nakikita ng documents na yan. Ngayon, may bago. Mahina ang signal. Mr. Chair, bilang kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Sur, kami ang pinakamalas sa aming region dahil kung saan ang pinakamalaking contributor sa PhilHealth dahil sa produkto naming tabako ay maraming hiwagang nangyayaring pagnanakaw ng mga anay. Magkabit ang bitukan ng PhilHealth at industriya ng tabako. Mahigit 2 milyong katao ang umaasa sa tabako. Mula sa pagtatanim, pangangalakal, pagbubuo ng pagtitinda. Noong 2019, ang excise tax pa lang ng tabako ay nasa 147.6 billion na at wala pa dyan ang VAT, local business tax, income tax at iba pang buwis na lilikom ng gobyerno. Nung pinasa ang RA 10351 o sin tax law noong 2012, nagtaas ang excise tax ng tabako. Mula 2012 hanggang ngayon, tumaas ng 1,554% ang excise tax. Mula sa 2.72 pesos na nakatax ng kaha, nasa 45 pesos na ngayon kada kaha. Pinataw pa natin ang RA 10963 o train law noong December 2017. RA 11364 noong June 2019 at RA 11467 noong January ng taong ito. Tumaas ang excise tax mula 2017 hanggang 2020 ng 50% mula 30 pesos kada kaha hanggang 45 pesos kada kaha sa lahat ng binuwisan ng excise tax. Ang tabako ang pinakamalaki ang pagtaas. Ang mga magsasaka ng tabako ay sumalo ng hirap ng mga buwis nito. Nabawasan na ang mga magsasaka ng tabako mula 55,763 noong 2014 na nasa 29,839 na lang ngayon ang kanilang bilang. Mula sa 38,000 hectares noong 2014, ngayon 18,000 hectares na lang. Lumiit ang industriya ng tobacco. Ngunit lumalaki naman ang kanyang kontribusyon sa DOH at PhilHealth na ninanakaw dahil sa sin tax law. Ang budget ng DOH ay tumatalon ng 42.2 billion noong 2012 hanggang 122.6 billion noong 2016. Dahil sa mga batas na mula hanggang 2017 hanggang 2018 na aking nabanggit, nadagdagan pa tayo ng 30.5 billion noong 2014, 33.7 billion noong 2017, 62.7 billion noong 2016, 59.2 billion noong 2017, 71.2 billion noong 2018, at 90.9 billion noong 2019. Sa mga malaking budget na ito, ang pinakinakinabang sa lahat ay ang PhilHealth, kasama ang DOH na pumapatay sa industriya ng tabako. Dahil dito, nanggagaling ang pinambabayad sa premium ng mga miyembro ng PhilHealth ng mga sumusunod na halaga. 22.7 billion noong 2014, 24.5 billion noong 2015, 31.3 billion noong 2016, 40.6 billion noong 2017, 48.8 billion noong 2018, at 54.7 billion noong 2019.
sa taong 2020, labis po ang sama ng loob namin at nanggagalaiti dahil dahil papalo na sa 71.3 billion ang nakalaan sa PhilHealth. At malaking bahagi nito ay mula sa excise tax na kinukuha sa industriya ng tabako. Ang magsasaka ng tabako ay buong araw na nakabilad at buong gabi nagpupuyat sa pagbabantay sa pagluto ng tabako. Ang kanilang ninanakawan. Pinaghihirapan namin yan. Pinagpapawisan namin yan. Tapos nanakawin lang ng ganyan-ganyan. Maliit ang kita ng mga nagtatabako. Kadalasan mag-asawa at kasama pang mga anak ang kailangan sa bukid para kumita. Hindi na kaya ng isa lang sa magulang ang magsaka. Nababawi na lang namin ang aming gastos sa pang-araw-araw dahil sa libreng pag-aaral ng aming mga anak sa DepEd at SJED. At sa pang-hospital sana sa PhilHealth. Marami na sa mga nagtatabako ang hirap sa buhay at isang malubhang sakit lang ay ubos ang kanilang kabuhayan. Tapos nanakawin lang nyo ang mga biyaya ng PhilHealth. Nagpalit na naman ng CEO ang PhilHealth. Magbabago na naman ang mga board of directors. Magpapalit na naman ang Pangulo. Inaasahan nila yan dahil palit lang ng palit sa taas pero parehas lang ang mga executives at officers ng PhilHealth. Nasusuka, nakakasuka ang tinatawag na executive or executives. Siguro matutuldukan na din ang mga anay sa PhilHealth. Hinihikayat ko ang aking mga kasamang magsasaka. Pinaghirapan natin to. Pinagpapawisan natin to. Pera natin ito. Excise natin ang nanakaw nila sa PhilHealth. Kasuhan na ang mga anay sa PhilHealth. Sa dami ng ebidensya, kailangan ng tuluyan. Naniniwala ko na magsasaka ng tabako, mga Ilocano ang magpapatumba sa mga anay sa PhilHealth. Spray lang ang katapat ng mga anay. Madami na kami yan sa Ilocos. Mr. Chair, yan lang po ang nakikiusap ako at nagdadasal kami na sana may mangyari na dito. Sana may makasuhan na. At kung pwede lang, yung mga transcript ng stenographic notes, ipadala na natin sa task force ng PhilHealth. At ang dinadalangin ko, at sana pag nasa task force, wag naman maparking. Yun lang, Mr. Chair. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much, Deputy Speaker Sabeliano. Nakita na po namin ang buong kasaysayan ng inyong distrito, Ilocos, ang tobacco industry na malaki ang kontribusyon sa pondo ng ating PhilHealth. Ngayon naman po, nais kong kilalanin, nandito po sa atin sa pagpapatuloy, nahinto po ito nung last hearing, si Dr. Menggita na nais mag-react doon po sa mga lumabas na mga statements sa komite. Dr. Menggita is recognized. Magandang araw po sa mga kagalang-galang po na rin ang aking panig. Munta po ako dito ngayon para po ma-clear ang mga akusasyon po sa akin ng representative po ng Magsasaka Party List. Sa mga nagdaan po ng mga araw, lagi po naririnig ang pangalan ko, Honorable Chairman. No? At ang mga lahat po ng mga pile-ups of lies, fabricated stories, at saka personal na atake sa akin po ng congressman po ng Magsasaka Party List. Honorable Congress or dear Chairman, yung House of Representative po para sa akin ay bahay po ng katotohanan. Hindi po dapat ito ginagamit para sa pansariling kapakanan lamang. Kaya po gusto kong banggitin yung sinabi ni Honorable Marcoleta nung hearing nung mga 2 years ago. Ang sabi po niya, a lie to one is a lie to all. Falsus in uno,
is falsus in omnibus. So isa lang po ang kailangan kong mapatunayan, na lahat po ng ibinintang sa akin ay pawang kasinungalingan ng congressman po ng Magsasaka Party List. Dear Chairman, sana po natanggap ninyo yung sulat ko. Honorable Congressman Marcoleta, sana po natanggap niyo yung sulat ko. Ngayon po, sa lahat po ng akusasyon sa akin ni Congressman Kabatbat, dinideny ko po lahat ng mga ito. Ako po ay inosente at ako po ay biktima ng harassment. Pinag-ikot-ikot po niya ang mga petsa ng mga pangyayari. Pilit niya akong dinudugtong na miyembro ako ng mafia. Pilit niyang dinudugtong na ang pag-imbestiga niya sa akin ay siya raw po ang nagpa-imbestiga sa akin noong 2015. Marami pa akong katibayan na siya po ay nagsisinungaling. At lahat po yan sinubmit ko na po sa inyo. At pilit po niyang tinatago ang katauhan ng kanyang mga kaibigan, ang kanyang mga kasangkapan. Kaya po ngayon po, nagpapasalamat ako dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na makaharap ko for the first time si Congressman Kabatbat. Dahil po alam ko wala akong ginawang kasalanan sa iyo, Congressman. Ginamit ka ng iyong kaibigan. Nakikita ko po minumura mo ako. Pero yan ang totoo. So, Honorable Chairman, Defensor, Honorable Marcoleta, sabi niyo nga po, a lie to one is a lie to all. Sana po nabasa ninyo yung sulat ko po sa inyo para po maintindihan ninyo yung panig ko. 2014 po, kagalang-galang na Defensor at Congressman Marcoleta at sa lahat po ng mga congressman, hinaras na po ako ng kaibigan ni Congressman Kabatbat. Binantaan po niya ako na sisirain niya ang aking buhay dahil lamang po sa selos. Pinagkamalan po niya na ako daw po ay may relasyon sa asawa ng kanyang kaibigan. Kaya noong 2015 po, sunod-sunod na kaso po ang ipinail nila sa akin. Mga bogus po na complainant. Isang nagngangalang Dan Alas. Sunod po, si Congressman Kabatbat ang nag-file ng kaso sa akin sa PRC. Ang complainant niya po ay si Ryan Paragatos. Nung chinek po namin ito, lahat po sila magkakaklase. Magkakaibigan po silang lahat. Noong 2000, pinakamasakit po yun sa akin. Pinaghirapan ko po maging isang doktor na akusahan lamang po ako, kasuhan ng mga taong hindi ko kilala. Kaya po noong 2016 po, nakatanggap po ako ng extortion. Humihingi po yung kaibigan ni Congressman Abogado ng 10 million sa akin para po i-atras lang ang lahat ng kaso na ipinail nila sa akin. May affidavit po akong ipinadala sa inyo. Ngayon po, hindi nila ako tinantanan. Talagang sinira nila ang aking buhay. Sinira nila ang aking pamilya. Kaya noong 2015 po, hindi po totoo na si Congressman Kabatbat ang nag-file sa akin ng kaso sa PHIC Region 12. Pinapalabas lang po niya yan. Nakita po ninyo yung affidavit complaint. Ang complainant ko po ay yung kanyang kaibigan. Ang respondent po, ako, ang asawa ko, at ang aking father-in-law. Ang kaso po na yan ay sinasabi na ako daw po ay may isang recruiter, isa pong teacher. Subalit makikita po ninyo sa affidavit na isinabmit namin sa inyo, pinabulaanan ng teacher na yan na nakita niya yung abogado, not even one sa kanyang buhay. Ngayon naman po, pinagbintangan nila ang grupo ng mga teacher ng Coronadal City National High School. Na-recruiter daw sila. Subalit po, nagbigay po sila ng statement na hindi po sila konektado. Hindi po sila gumagawa ng ganyan na mga aktibidades. Ngayon po, dinamay niya po ang aking father-in-law, ang aking asawa na recruiter daw. So, minamahal kong Congressman Marcoleta, sabi mo, falsus in uno, falsus in omnibus. Sabi ni Congressman Kabatbat,
Meron daw akong puting van, pero never niyang flinash kung ano yung itsura ng van na yan, ano yung plate number ng van na yan. Kaya puro po kasinungalingan yung sinasabi niya. Yung sabi naman po niya na merong wellness program si Dr. Mingita and Congressman Mike Defensor, sabi mo, peking pasyente. Sir, nililito po kayo ni Congressman. Totoo po na may pasyenteng na-admit sa pagkakataong iyan. Yan po ang mother of all cases. Yang admission ng isang nagngangalang Cecilia Tadora po. Yang Cecilia Tadora po ay nanay po ng driver ng kaibigan na abogado ni Congressman Kabatbat. Ngayon po, another kasinungalingan ni Congressman. Sabi niya na dismiss yung kaso dahil po galit lang daw ang complainant. Pero hindi po yan ang totoo. Ang kaso gumulong, nag-imbestiga sila. Ngayon po, yung na-admit po na pasyente, kung makikita po ninyo sa aking mga dokumento, pumunta sa klinik ko 1 day before, mataas ang BP, nahihilo, hindi makalakad na maayos. Ngayon po, nagpa-admit siya sa kanyang sariling kagustuhan. Contrary sa sinasabi ni Congressman Kabatbat, na pineke ko yung taong yan, na wellness yung taong yan. Hindi po, kung titignan po ninyo sa isinumiti kong dokumento sa inyo, pumirma mismo si Saril Tadora na yung nanay niya ay physically incapacitated. Kaya po, isang kasinungalingan po yung sinasabi niya na illegal yung wellness program na ginawa ko kasi wala naman po akong ginawang wellness program. May totoong pasyente po na nagpa-admit. Ngayon naman po, para po maintindihan ninyo pong lahat, kapag ang isang pasyente po ay na-admit, umipirma po sila ng waiver at sinasabi po nila na sila ay magpapagamot. At kapag naman sila po ay lalabas, umipirma naman po sila ng waiver at nagsasabi na naintindihan nila ang kanilang mga sakit. Ngayon po, mahal na Congressman, umaakyat po yan. Mr. Chairman. Yes, Honorable Rimulya. In other words, Dr. Mengita is denying all the allegations against him. Yes, Your Honor. Then let's proceed with our other matters because I think it's taking too much of our time. Dr. Mengita, yung po mga binanggit nyo, no? Meron na po kayong mga kaso na pinaglalabanan sa iba't ibang mga forum, no? Kung saan-saan po mga jurisdiction, tama po ba? Opo, mahal na Congressman. Opo. Ang sabi niyo po kanina, ang totoong namimeke na doktor ay kilala ninyo. Wala po akong sinabing ganun, Congressman. Hindi, ang sabi niyo po na yung kaibigan ng abogado o nanay ng abogado, siya talaga yung... Ano po, ganito po, Congressman, ang ibig ko pong sabihin, mahal na Congressman, po. ang accusation kasi ni Congressman Kabatbat, yung wellness program ko daw ay illegal. Despite sinabi po ni Dr. Pamonag na wala silang nakitang wellness talaga. Ang sinabi niyo po kasi last time na nag-a-admit ng peking pasyente. Ngayon po, nilito po yan ni Attorney Kabatbat. Kasi po, totoo pong merong pasyenteng na-admit at that time yung kaso namin sa Region 12. Kaya na-dismiss po kasi hindi po totoo yung aligasyon nila na walang pasyente. Kaya... So wala po kayong nalalaman na merong mga ganyang ginagawa na ibang mga grupo at kayo pinagbibintangan, wala po kayong nakikitang ganyan? Wala po, mahal po na chairman. So far po, sa practice ko po, wala po ako nakitang ganyan. Mr. Chairman. Before we proceed to the, before we proceed to the question of the Honorable Kabatbat, we have not yet administered the oath. Let's have him take the oath. We have not. Yes. Dr. Mengita. Yes po, Chairman. Nakapag-oath na po ba kayo nung last natin na pagkikita nung hearing? Opo. Go ahead, Honorable Rimulya. Mr. Chairman, ang tanong ko lang kay Dr. Mengita, and which we can validate with PhilHealth, are you still accredited by PhilHealth up to now? Dr. Hindi na po, mahal na Congressman. Bakit hindi na kayo accredited?
Ang nangyari po, ang totoo po niyan, kaya nalito po kayo last hearing. Ang PhilHealth ko po, nag-expire po siya basically noong August 31, 2019. Ngayon po, August 27 po, sinubukan ko pong mag-renew dahil po advice po sa akin ng aking mga abogado na wala naman po akong kaso pa na napapatunayan nila na guilty ako. So nag-renew po ako. So balit, natanggap ko lamang po yung denial noong January 2020 na po. Kaya, question ko, Mr. Mengita, when was the last time na tumanggap kayo ng cheque mula sa PhilHealth? Kailan kayo huling binayaran ng PhilHealth para sa inyong mga reimbursements? Sa pagkakaalam ko po, mahal na congressman, ang PhilHealth po kasi, yung pagbayad po nila, depende po. No? Minsan, after 1 year, yung iba po inaabot ng 2 years. Sa aking pagkakaalam po, wala po akong alam kung meron akong PF ngayon kasi hindi pa naman po ako tinatawagan ng hospital na meron akong cheque. Yun po yung katotohanan, mahal na congressman. Mr. Chairman, can we ask PhilHealth kung meron silang record ng payment kay Dr. Mengita? Kay Dr. Mengita, the last payment given to Dr. Mengita. Alam niyo naman yan, Mr. Pargas, di ba? Kailan siya huling binayaran ng PhilHealth? Ano yung last payment sa kanya? The last 5 checks issued to Dr. Mengita? Mr. Chair, I will just have to check the records. I don't have it right now. Please have it ready after 15 minutes. We'd like to recognize Attorney Kabatbat now, Congressman Kabatbat, for his interpellation. Thank you, Mr. Chair. First of all, siguro I have to apologize to Dr. Mengita. Kasi kanina nung nagsasalita siya na wala daw siyang kasalanan sa akin, medyo napamura ako. Dahil alam na alam ko sa sarili ko yung kasalanan niya sa akin. Alam mo ba, Dr. Mengita, yung nasagasaan kong hitman, yun ang ambush sa akin, bago siya mamatay, tinanong ko kung sino nag-utos sa kanya. Alam mo ba kung sinong sinabi? Dr. Mengita. Sinungaling. Sasabihin mo sa akin na wala kang kasalanan. So this was a dying declaration in terms of what the yes, may dying declaration, Mr. Chair. Okay, Hindi ko continue. lang nabanggit yun. Anyway, Congressman. kukunin ko muna yung mga punto niya na sinasabi niya na una wala siyang white van. Ikalawa, na-dismiss na raw yung kaso na isinampa sa kanya. Yung dinismiss ni Pamonag sa ni Attorney Lubaton. Tapos meron daw siya mga affidavit na yung mga witnesses ay yung mga, ano nga ba yun, Dr. Mengita, ano yung mga affidavits na pinagmamalaki mo? Hindi ko yung pinagmamalaki, Congressman Kabatbat. Hindi mo kasi sinasabi ang totoo. Address the chairman. Sorry po, I'm really sorry. Dr. Mengita, address the chair whenever you answer. Sorry po. Mr. Chairman, yung pong inallege nila na teacher daw po na recruiter ko, meron po siyang affidavit po na kasi po hindi po sinasabi ni Congressman Kabatbat sa inyo. Hindi naman po siya ang nag-file sa akin ng case sa PhilHealth sa Region 12, pero ang sabi niya siya daw nag-file. Ang nag-file talaga yung kaibigan niya. So nagsisinungaling po siya sa Kongreso. Ngayon po, yung teacher po na yon nag-issue po ng affidavit, binigyan ko po ng copy si Congressman Mike Defensor, sabi ng teacher po, never pa ko pang na-meet yung attorney na yan sa buong buhay ko. Bakit niya idadamay ang pangalan ko? Okay. Yun talaga po nakasulat, Mr. Chairman. Stop there. Yes, you can continue. Thank you, Mr. Chair. Kabatbat. So, Dr. Mengita, sinasabi mo na wala akong kinalaman sa pag-file ng kaso sa'yo. Kung hindi, ang sinasabi ko po, Mr. Chairman, yung katotohanan po na kiniklaim kasi po ni Congressman Kabatbat na siya ang nag-file para po mapalabas niya na kunyari iniimbestiga niya ako pero hindi po siya nag-file sa akin ng kaso sa PhilHealth noong 2015 po. are you, Mr. Chair, Dr. Mengita, na wala akong kinalaman sa pag-file sa'yo ng kaso? Sinasabi mo nga, kaibigan ko yung abogado nag-file sa'yo. Tapos sasabihin mo, wala akong kinalaman. So, sino ngayon na sinungaling sa atin? Ikaw kasi po ang nagsabi, Mr. Chairman, na ikaw ang nag-file.
Anyway. Opo, yun po yung nasa pinag-aralan ko po lahat ng sinabi ninyo. Sinabi nyo, ang unang word sentence po ninyo, ang modus ko nag-umpisa 2013, meron akong puting ban, at ikaw ay kinasuhan mo ako sa PhilHealth noong 2015. Yan po yung opening remarks ninyo, Mr. Chairman. Hearing is suspended. Suspend po. Hearing is resumed. The Congressman Kabatbat has the floor. Thank you, Mr. Chair. After all, anticipated naman natin kung ano yung mga depensa ni Dr. Menggita. Yan, pinaliliwanag niya na hindi naman daw ako yung nag-file. Kilala ko lang. But anyway, I don't see the relationship yung nito sa PhilHealth scam niya. But anyway, I would like to make a presentation, Mr. Chair, para mapaliwanag natin kung totoo ba yung mga pinagsasabi ngayon ni Dr. Menggita in denying all of the allegations against him. After all, Mr. Chair, itong mga ebidensya natin, hindi po ito galing sa akin. Galing din po sa kanya. Ito yung mga claims niya sa PhilHealth. Gawa niya to. Mr. Chair, if I may share the screen, please. Go ahead. Next slide. Pasok po muna tayo dito sa hydrocephalus niya. Sinasabi ng, according to our study, merong 1,000 recorded cases ng hydrocephalus dito sa Pilipinas. At dun mismo sa PGH, sa Philippine General Hospital, nasa Manila, ang naitala nilang hydrocephalus ay 347 cases for 10 years. Pero Mr. Chair, dito sa claim ni Dr. Menggita, 5 taon lang, 208 na. So imagine, Mr. Chair, napakalaki na Maynila, pero napakaliit ng Coronadal. Pero lumalabas na napakarami ng hydrocephalus doon sa lugar niya. Ang nakapagtaka, bakit hindi niya ito ni-report sa World Health Organization, sa DOH, at sa Philippine Neurological Association? Next slide. Ito po yung dami ng stroke patients ni Dr. Mark Dennis Menggita for 5 years. Sa cerebral infarctions, 1,890. Sa intracerebral hemorrhage, 285. And other cerebrovascular diseases, 1,195. So sa 5 taon, ang stroke patients niya ay umaabot ng 3,370. Next slide. According to the Philippine Neurological Association, na mga kaibigan ko ron, no, 70% ng stroke ay yung tinatawag na infarction. Ang infarction, yung bumabara lang yung ugat. Pero yung hemorrhage, 30%, 293 patients, 30% ng kaso ng stroke ay hemorrhage. So kung hahatiin natin itong 978 na prevalence rate sa Coronadal, lumalabas na ang infarction 685 lang at ang hemorrhage ay 293. Ulitin ko, anong kaibahan ng infarction sa hemorrhage? Ang infarction, bumabara lang yung ugat. Hemorrhage, dumudugo na talaga yung utak. Ngayon, base sa experience ng mga neurologists, Mr. Chair, 20% ng mga nai-stroke, hindi nakikita ng neurologist, hindi nakikita ng doktor. Doon lang sa bahay, tinatamaan. O kaya naman, may traditional medicine sila, so hindi na naidadala sa ospital. Then,
20% din ay hindi na nagre-require ng hospital admission. Next slide. So lumalabas, Mr. Chair, of the 3,130 stroke patients, yun lang dapat ang na-admit. Tingnan po ninyo, balik tayo sa slide kanina. Sorry. Yung prevalence rate sa Coronadal ay 978 patients. So ibig sabihin, sa isang taon, 978 lang ang na-stroke sa Coronadal. I-times mo yan ng 5 taon. So dapat ang stroke doon sa Coronadal ay nasa 4,890 lang. Next slide. Doon sa nabanggit na dapat na na-stroke sa Coronadal, 3,130 lamang ang na-admit, supposedly. So, hindi naman lahat ng na-admit, Mr. Chair, ay nakikita ng neurologist. 40% dyan, ang nag-a-attend ay internal medicine physicians. And 60% ang natututukan ng neurologist. So lumalabas, Mr. Chair, ang dapat na nakita ng neurologist sa Coronadal ay nasa 1,878 stroke patients lang. Next slide, merong 3 neurologist sa Coronadal, Mr. Chair. So lumalabas, yung claim ni Dr. Mengita na 3,370 stroke patients, lumalabas, nasa 1,000 lang dapat. At paghahatian pa nilang 3 yan na neurologist sa Coronadal. And, mind you, Mr. Chair, ang Coronadal ay napakalapit sa General Santos City. Kapag may mga malalalang sakit, hindi mo dinadala sa Coronadal, dinadala mo pa nga yan sa General Santos City. Mababawasan pa dapat itong 1,000 na to. Pero lumalabas, 3,000 mahigit ang naging stroke patients ni Dr. Mark Dennis Mengita. Paano mo i-explain yan? Sasabihin mo wala kang kasalanan. But anyway, tingnan niyo po yung cause ng stroke. Yung hypertensive emergency, ni-report ni Dr. Mark Dennis Mengita, bumaba ang claim niya dyan ng minus 99.02%. Sa brain herniation, bumaba ang claim ni Dr. Mark Dennis Mengita ng 53.03%. At sa intracerebral hemorrhage, bumaba ng 72%. So parang mukhang bumababa ang claim ni Dr. Mark Dennis Mengita. Akala natin okay yon. Pero tignan ninyo,
inflammatory disease of the nervous system. So, next slide. Mula pa panahon ng Hapon, 8,400 lang ang reported cases ng multiple sclerosis. Ito yung primary na inflammatory disease of the nervous system. Ito yung pinaka-common sa very rare na primary inflammatory disease of the nervous system. 8,400 lang ang reported cases. Ilan ang ni-report ni Dr. Mark Dennis Mengita sa loob lang ng 5 taon? 531. Ibig sabihin, sobrang dami na ng very rare na ganyang Mr. sakit. Chairman. Mr. Chair, yes. I'd just like to interject. I'd like to ask PhilHealth. Meron ba kayong alarms pag ganitong statistically improbable things are happening? Do you have alarms set to all the to the claims department? Meron ba kayong anong ginagawa niyo pag ganitong statistically improbable ang lumalabas na claim ng isang doktor o hospital? Dr. Pargas. Mr. Chair, the monitoring is generally being done at the regional level because they are the ones who evaluate and pay the claims. However, at the central office level, we do have at the national level, kaya po meron yung binabanggit kanina ni Secretary Duque, yung pong ating HIDAC or yung ating MIDAS report na kung saan meron po tayong committee na nagtitingin ng lahat ng mga patterns na yon, kung meron pong mga irregular patterns or trends. So yun po yung nagtitingin po sa atin sa committee. Dr. Pargas, if I may cut you, meron actually study kay Dr. Mangita submitted based on that fraud analysis. So you took note of this behavior sa statistics sa Coronadal? Yes, Mr. Chair, through that HIDAC report. Thank you, Mr. Chairman. Honorable Kabat, but kindly wrap up. Yes, thank you, Mr. Chair. Malapit na The po. minority floor leader will be asking Dr. Mangita after your presentation. Yes, yes. Tapos, Mr. Chair, sinasabi niya na wala daw siyang white van. No? Hindi, kasi nungalingan ko daw yon. Mr. Chair, can we show the next slide? Ayan yung puting van nyo. Hindi nga lang ang bukasan sa gilid, pero ang classification niyan ay FB300, L300 van. So puting van pa rin yan. Anyway, pinagmamalaki ni Dr. Mengita na na-dismiss daw yung kaso sa kanya. Nung nandito si Director Pamonag, siya na mismo nagsabi na bawal ang wellness program at nagkaroon siya ng information dissemination against the wellness program. Tapos sasabihin ni Dr. Mengita na walang masama sa wellness program. And pwede ko bang itanong, Mr. Chair, kay Dr. Mengita, na-dismiss na rin ba yung criminal case sa kanya na isinampa ni Dan Alas? Okay, before I make Dr. Mangita answer, I'd like to recognize the Honorable Minority Floor Leader, Congressman Benny Abante. Congressman Abante. Magandang umaga po, Chairman Mike. At magandang umaga po mga kasama ng mga congressman. Ilang tanong lang gusto ko itanong kay Dr. Mengita, no? Sapagkat pero point of order, Chairman Mike, no? Allowed ba ang resource speaker na mag-accuse sa mga congressman sa any committee hearing? Allowed po siya na mag-accuse? Gusto ko lang po itanong. Technically, the Honorable Abante, hindi po pwedeng payagan yung ganoon dahil nga ano po tayo, no? Investigation in aid of legislation. That's right. And hindi po sila pwedeng mag-reply in that manner because that would be in contempt not only of the member of the committee but of the entire committee, Mr. Congressman Abante. I would like to request the committee to hold Dr. Mengita in contempt for verbally accusing one of our congressmen in this committee hearing, Mr. Chair. Thank you, Honorable Abante. Motion by the Honorable Abante to declare Dr. Mengita in contempt without discussing first what penalty. Are there any objections? There being none, motion is carried. You may continue, Honorable Minority Floor Leader, and maybe at a later time, you may want to suggest on the penalty that you would want to impose. Thank you, Honorable Abante. Dr. Mengita, binabanggit mo na wala kang kasalanan, no?
So, ito lang po ang tanong ko. Palagay niyo po, meron pa talagang mafia sa PhilHealth? Honorable Yes or no lang, Congressman, yes or no? para sa akin po wala po. Walang mafia sa PhilHealth. As far sa level ko po, as a private doctor po, That's what I'm saying. Oo, sa tingin mo, walang mafia sa PhilHealth. para sa akin po, Ibig sabihin, walang corruption na nangyayari sa PhilHealth. meron pong corruption na nangyayari sa PhilHealth. Pero yung mafia po kasi, hindi ko po siya ma-explain kasi po ang intindi ko po ng mafia ay yung mga insider sa PhilHealth. So, kung ako po na private doctor, hindi ko po masabi na hindi naman po magkakaroon ng ganong korupsyon sa insider lang. Dapat meron niyang katulong sa labas. So ang inaano ko, kung hindi kayo naniniwala na may mafia, naniniwala ba kayo na matindi ang korupsyon sa PhilHealth? yes po, naniniwala po ako, mahal na congressman. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, pwede pa po akong explain ko po yan. Kung ano po yung... Meron ba kayong kilala na insider sa PhilHealth na alam yung corrupt? Wala po akong kilala so far po. How can you be able to accuse PhilHealth na massive ang korupsyon kung wala kang kilala? Kasi po yung ginawa po nila sa akin po, para sa akin po ay isang corruption yon. Yung ginawa po ng PhilHealth Central. Kung ginawa sa inyo yung korupsyon na yan, ibig sabihin, kilala nyo yung mga taong gumawa niyan. Hindi po, kasi po nung ginawa po nila sa akin, dumating na lang po lahat na ito ay directives o subpoena po. Mr. Chair, tapos na po yung pagkatanong ko. Palagay ko, nag-isinungaling itong si Dr. Mengita na hindi niya kilala kung sino yung mga corrupt dyan. Samantalang naniniwala siya na may corruption. Yun lang po, Mr. Chair. Maraming salamat. Thank you so much, Minority Floor Leader Abante. Ngayon po, I will already stop the discussion on the Manggitang case kasi may mga na-file na rin naman po at na-present yun na yung inyong mga side. Bayanan natin na ang korte na ang magdesisyon. Hindi pa ho natin nadidesisyonan, in particular sa ating komite, kung ano yung magiging rekomendasyon o report batay dito sa kaso ni Dr. Manggita. But with that, I'd like to give the Honorable Kabatbat the last word. Ano po yung inyong, nag-contempt po si Congressman Abante, ano ang inyong posisyon ukol po dito? Mr. Chair, first I would like to inhibit as far as the deliberation on the motion for citing him in contempt. At Mr. Chair, gusto ko i-recommend na warning lang muna siguro. After all, birthday naman ni Dr. Mark Dennis Mengita ngayon. Pagbigyan na natin, kahit na inakusahan ako ng sinungaling ako, pero lumalabas sa ebidensya, siya ang sinungaling. I-recommend ko na warning, Mr. Chair. Mr. Chair. Honorable Dan Fernandez, para lang magkaroon ng closure kasi nagkaroon na po ng mga diskusyon pati yung girlfriend hindi ko na naintindihan, but let's focus on ito pong pinag-uusapan natin na PhilHealth. Mr. Chair. So with that, Dr. Mengita, you are given a stern warning on this and we will move on to the next issue. Mr. Chairman. Mr. Chairman, Mr. Chairman, The Mr. Honorable Fernandez is recognized. Aside from the withdrawal ng ating pong contempt, Mr. Chairman, I move that we... No, not withdrawal. Stern warning. Stern warning, Mr. Chairman. So there's no more approval ng contempt. So we are warning Dr. Mengita. Aside from that, Mr. Chairman, I move also that we delete those accusations that was done by Dr. Mengita, precisely because medyo offensive sa investigative power that this committee has, Mr. Chairman. So I move that we delete those accusations. With the indulgence of the Honorable Fernandez, kasi po hindi ho natin withdraw yung contempt. It stays. But what we said is that we warned him. If we delete what he said, then there will be no basis for the contempt. In fact, yung pong contempt ng committee is already a rejection of his statement, Honorable Fernandez. With that explanation, Mr. Chairman, I withdraw my motion. Thank you, Mr. Chairman. Honorable Barsaga. well, medyo serious ang allegations ng ating kasamang si Congressman Kabatbat. And considering that PhilHealth is under investigation, I just request our colleague, Congressman Kabatbat, to file a position paper, sabihin niya lahat ang kanyang allegations, together with the statistics,
and let it be forwarded to USEC Sugay so that we can help them with the data which we have in order to expedite their investigation regarding the case of Dr. Mengita. Salamat po, Honorable Barsaga. With that, I now move. No, let me go to, before I proceed to the next interpolator, gusto ko pong kilalanin si Honorable Brosas, na kasama po natin, nandito rin po sa plenary. At gusto ko rin pong i-recognize ang ating chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, the Honorable John Kuya Alvarado. So, Honorable Brosas, sige po, kindly proceed. Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, short manifestation lang. Napakatagal na po nung pagdidinig ngayon ng PhilHealth, no? Na issue at actually isa to sa mga pinakamatagal na pinag-usapan natin dito sa plenaryo at binigyan natin ng mahabang oras. Mr. Chair, gusto ko lang ugatin yung pinaka-problema talaga natin sa usapin ng kalusugan. Ang problema po natin, hindi lang sa PhilHealth, sa buo naman po talaga. Actually, ang kailangan po talaga yung mga tao, yung mga public healthcare system natin ay maging maayos. Wala pong need na pag-usapan yung mga korupsyon, etc. Kung totoong meron tayong ratio ng ilang doktor sa bawat mamamayan natin. Kung totoo na meron tayong mga public hospitals na hindi nagpapabayad, libre at accessible para sa lahat. Hindi po tayo magkakaganito kung tunay na nakukuha ng ordinaryong mamamayan yung pangkalusugan na pangangailangan niya. Kaya, Mr. Chair, 4 na taon na po ang presidente sa kanyang posisyon. Pero yung public healthcare system natin, yung pangkalusugan natin, yung mga ospital natin, yung mga doktor, nurses, tamang pasahod para sa kanila, nakakapag-regular ng mga manggagawa natin sa mga ospital. Yung hazard pay, yung mga kailangan po ng lahat ng yon. Kung totoo pong tinutugunan yon ng gobyerno at gusto talagang ayusin, no? Ang kailangan po talaga, mag-focus tayo doon sa pangkalusugang kalagayan. Lalong-lalo na ngayon, ipinakita lang naman ng COVID-19 kung ano talaga yung weakness ng system na meron tayo. Kaya kung meron po tayo dapat na magiging mga gusto natin na mangyari, no, sa ating pangkalusugang kalagayan ngayon, dapat po nakikinig tayo, no, nakikinig tayo sa mga ordinaryong mamamayan na nahihirapan magpa-ospital, nakikinig tayo sa mga nurses na nananawagan ng PPEs hanggang ngayon. Nakikinig tayo sa mga doktor na gusto naman talagang maglingkod ng 100% para sa mamamayan natin, ano, dahil sa kanilang Hippocratic Oath. Nakikinig tayo sa kanila na hindi nabibigyan ng boses po, no, sa panahon ngayon, lalong-lalo sa COVID-19, sa mga kailangan na pangkalusugan. Sa totoo lang po, walang need sa insurance kung totoong accessible sa mamamayan ang health, no, na natutugunan ng pamahalaan yung pangangailangan na pangkalusugan ng buong mamamayan natin. Kung yung mga nurses nga po natin hindi mabigyan ng tamang sahod na 30,000, kung yung mga doktor po natin hanggang ngayon nananawagan ng pangangailangan nila, no, sa mga pasilidad. Tapos yung ratio din ng public at saka yung private hospital. Kaya naman po may private hospital dahil hindi lahat natutugunan sa public hospital. So, Mr. Chair, gusto ko lang sabihin na ugatin po natin yung problema, kundi paulit-ulit po tayong magkakaroon ng ganito. Magpapatawag tayo ng mga korupsyon, no, sa public healthcare system natin,
sa ating mga pampublikong ospital, yun po ay mga maliliit na problema. Ano po ba talaga ang problema ng bansa natin sa pangkalusugang kalagayan? Hindi magpapakontempt po tayo na magpapakontempt, mag-aano po tayo ng mga mamamayan natin. Eh ang gusto po natin, masolusyonan talaga yung pinaka-problema ng Pilipinas. Ano bang meron tayong pangkalusugang kalagayan ngayon? At yun po talaga yung dapat tugunan. At yun dapat ang pagsimulan, no, ng mga pag-uusap para maging maayos. Mr. Chair, yun lang. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you so much, Honorable Brosas. Ngayon po naman, nais kong kilalanin ang ating Deputy Speaker Dan Fernandez. Honorable Dan Fernandez. Maraming pong salamat, Mr. Chairman. Mr. Chairman, meron po akong, I have a witness to present. Can we invite him sa plenary para po resource persons, Mr. Chairman? Yung ating po resource speaker ay imbitahan po sa plenary, Mr. Chair. What is the name of the resource person? The resource person po ay si Mr. Ken Sarmiento. Dati po siyang auditing system specialist sa PhilHealth for 21 years. Before you proceed, may we request Mr. Ken Sarmiento, nandito po ba, na umupo po dito as requested by the Honorable Deputy Speaker Fernandez. Kindly proceed, Mr. Chair, Fernandez. Ito pong si Kim Sarmiento ay 21 taon na nagtrabaho sa PhilHealth bilang isang auditing system specialist. Ang kanya pong assignment ay doon po sa POEA, na kung saan sa POEA po ay dahil lang sinabi po ng POEA noong pong 2014, 2015, iniwalay na po yung pagbabayad ng PhilHealth. At ang PhilHealth po ay naglagay ng isang over-the-counter payment mechanism na kung saan itong si Mr. Ken Sarmiento, siya ang naatasan ng PhilHealth na magbabantay ng mga premium ng ating pong mga OFW na binabayad ng mga hiring agencies ng POEA. For the record, Deputy Speaker Fernandez, si Ken Sarmiento ay auditor. Yung auditing system specialist po. He is part of the internal audit assigned to POEA. Yes, Mr. Chairman. Siguro po, Mr. Chairman, mamaya bigyan po natin siya ng pagkakataong magsalita para i-explain po niya yung naging modus operandi ng na kanya pong na-discover. No? Mr. Chairman, kasi po, I came to this problem kasi nung binabasa ko yung COA report, Mr. Chairman, yung pong ating pong mga accredited na mga collector agents sa buong Pilipinas, yan po ay 7,468 na mga ACAS, mga tinatawag nating accredited collector agents. Yan po ay nangolekta noong 2018 ng almost 53.7 billion ang nakolekta nila. Pero doon po sa PhilHealth Treasury Department nila, ang naka-record po na nakolekta is 55.463 billion. In other words, Mr. Chairman, meron pong discrepancy ng almost 1.6 billion. At ang sinasabi po ng COA, ang dahilan ng discrepancy ay non-monitoring, non-accounting of the use PhilHealth agents' receipts. So ibig sabihin po, Mr. Chairman, yung pong mga resibo nila na binibigay sa mga PhilHealth agents, yun po ang dahilan. Hindi nila monitor, hindi po nila na-account. And according sa page 6 no, ng report ng COA, meron po tayong PhilHealth agent receipts numbering to 112,957 sets na reported po ng PhilHealth saka ng mga accredited po nating collecting agents. At ang sinasabi po nila, Mr. Chairman, ito po ay damaged, canceled, lost. Ang ibig sabihin na wala po itong mga resibong ito na nagkakahalaga ng 2.7 billion. Dahil po yung 112,957 sets, ang katumbas noon po ay 1,000 resibo. Pag kinumpute mo po yun, imumultiply po natin doon sa premium ng ating pong mga mamamayan, mumultiply mo sa 2,400, 2.7 billion po yun ang katumbas ng mga resibong yun. At sabi ng PhilHealth, ito po ay nawawala. Ito po ay kinancel. Ito po ay lost. Ito po ay damage. At ang sabi po
ng COA, kaya tayo nagkaroon ng tinatawag na discrepancy na 1.6 billion. Mr. Chair, ang taong ito, si Mr. Ken Sarmiento, ay nagtrabaho ng 21 years sa PhilHealth. At sa kanyang pagtatrabaho, na-assign siya sa POEA. Sa pagtatrabaho niya mula noong 2014, noong September 16, ay nadiscover po niya yung mga pekeng resibo. Yung pekeng resibo, Mr. Chairman, tama yung kanilang mga serial number. Pero hindi yun na naka-assign sa POEA. Naka-assign nyo sa ibang lugar sa buong Pilipinas. At doon nagsimula, Mr. Chairman, yung modus operandi na malamang, Mr. Chairman, hindi lamang mula noong 2015, baka bago pa mag-2015 na na-assign si Mr. Ken Sarmiento, ay meron ng ganitong klase ng pagmamanufacture ng mga pekeng, mga resibo, at non-remittances ng mga hiring agency. Mr. Chair, can we recognize? Alvin Fernandez, mabilis lang po. In summary, ang sinasabi ninyo, yung mga binabayad ng mga OFW sa PhilHealth na meron silang mga tinatawag na accredited collecting agencies, ang napeke ay 1.6 billion. Mr. Chairman, nagbayad ang OFW. Mr. Chairman, Yeah, Mr. Yes. pwede ba ilagay muna natin siya under oath? Yes, we will do that. Nagbayad ang OFW pero hindi na ipasok sa PhilHealth. Mr. Chairman, kasi nga yung mga peking... No, it's just a question. Yes, Mr. Chairman. Thank you. So before we proceed, can we ask the committee secretary to administer the oath to Mr. Ken Sarmiento? Kindly rise, Mr. Sarmiento, and raise your... Go ahead, Comsec. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this joint congressional inquiry to help you God? Thank you. Go ahead, Mr. Sarmiento. Siguro magpatuloy na kayo as pointed out by the Honorable Fernandez. Mr. Sarmiento, can you kindly give us your full name, yung iyong naging trabaho sa PhilHealth, at nasaan ka na ngayon, at at the same time ay briefly ikwento mo yung na-discover mo at ginawang aksyon para dito sa mga pekeng, resibo at non-remittances ng mga hiring agencies, na mga recruitment agency na hindi na-remit yung pera ng mga OFW. Go ahead, please. Thank you, Your Honorable Chairman. My name is Ken Sarmiento. Dati po akong Senior Auditing Systems Specialist. Yes, nagsimula po ako sa PhilHealth as an internal auditor. And later on, by 2014, na-assign po ako sa POEA OFP Operations Office. It is a specific office of PhilHealth that caters to OFWs. I have a presentation po if the kind committee would indulge. Yes, please. Thank you. Yes. So next slide, please. Nagsimula po lahat na ito noong April 1 nung nag-take effect po yung POEA Advisory number 6. This advisory segregates PhilHealth from the OEC processing system of the POEA. Na-detect po namin yung kauna-unahan naming fake receipt noong September 16, 2015. So immediately what we did is verify po muna namin itong resibo nito to check kung peke po talaga at naging peke nga. And in turn, what we did was to inform my superiors about it to ask for instructions. Ang cost po ng receipt na yon, 2.4 lang po. Next slide, please. By September 19, 2018, 224 confirmed fake receipts na po ang na-detect namin. 868 suspected fake receipts. Suspected kasi Xerox copy lang po yung na-submit sa amin. Whereas that 224 originally falsified receipts po ito. And we did not stop from there. Nag-dig deeper po kami with the cooperation of the POEA, and we learned that 7,257 OFWs po hindi na paghulugan ng premiums. Ang total po nito nung time na yon is 17.4 million na po. Mas mataas pa po sa mga dating figures na naibigay. Pero bayad sila? Hindi po. Okay, go ahead. Hindi po natanggap ng PhilHealth yung premiums nila. Yeah, but OFWs paid pero hindi natanggap ng PhilHealth. Opo. Okay, good. Yes, sir. Mr. Chair,
Sandali lang po, Mr. Chair. Yes, Honorable Barbers. Kasi nagbayad yung OFW, no? So there must be a system where we can determine kung talaga nagbayad sila. So hindi nyo nakita yon? Hindi po, sir. Chinek po namin yung mga sinubmit na fake receipts versus the database kung may nakapost of premiums. And it turned out wala po. Actually, it turns out yung POR na naka-reflect to dun sa fake receipt, ibang tao po ang nagbayad. So, in summary, so we have 17 million po in collections that are in question. So nag-effort naman po kami to collect, demand po yung unremitted premiums, and we were able to collect up to 1.7 million. A mere 10%, pero I think hopefully it's ongoing. And then, nakapag-file po kami ng 16 affidavit complaints. Ang number of hiring agencies po na minomonitor namin at that time, mga 48 hiring agencies po. Next slide, please. This is a sample of the fake receipt that we have stumbled upon. May patterns po siya ng fraud. Yung name and seal po ng Republic of the Philippines, accurate po niya nakukuha. Pero doon po sa control number, nagkakamali na po siya. Kasi we learned habang i-verify namin na nagre-recycle po sila, yung grupo na namimeke, nagre-recycle po sila ng receipts officially issued before. Either in-issued siya last year, last Ken month. Sarmiento, can you kindly explain na yung serial number ng resibo na napeke doon sa POEA, yung number na yan ay natuklasan ninyo na nanggaling doon sa ibang lugar na naka-assign doon sa probinsyang yon. Yes, Your Honor. Is that correct? Yes, Your Honor. Actually, the control numbers were sourced from different provinces of the country. It's on next slide, please. Yes, it is sourced from as far as Batangas, Pampanga, Iligan, and in the course of our fact-finding, we were successful enough to determine kung sino po yung mga persons of interest involved. With the permission of the body, I anonymized po yung mga names and names of the persons of interest and the hiring agency they represented during that time. Ken, itong mga parang medyo binura mong mga pangalan na sinasabi natin mga persons of interest, ito po, Mr. Chairman, yung mga tinatawag na mga liaison officer na kumbaga sila po ang inuutusan noong mga recruitment agency para magbayad sa POEA doon po sa ating pong over-the-counter ng PhilHealth. Sila po nagdadala ng bultong pera. Yung bultong pera, dinadala ng liaison officer doon, ibinabayad nila po doon sa conduit runner ng PhilHealth. Yes, Your Honor. As alleged doon sa iyong presentation. Kindly continue, Ken. Yes, thank you. So, of particular cases po, itong si number one, si Mr. Romeo, we were able to talk to him sa NBI and he confessed to issuing fake receipts. Next slide, please. Meron po kasi silang sharing scheme. We learned through the number of cases that we have gathered na meron pong nagre-recruit sa kanila para i-distribute yung fake receipt sa OFW na dinideploy ng ehensya nila. At ang hatian po nila noon, out of the 2-4, 900 pesos po mapupunta doon sa marketer na tinatawag namin. Presumably, yung marketer siya po yung gumagawa ng fake receipt. Tapos yung liaison officer, siya na po ang napupunta sa kanya, yung 1,500 pesos. Yung po yung na-describe niyang sharing scheme nila. So we know who they are, and we know na more or less yung structure ng, well, kasi it's based po kasi sa POARRR, more than 5 people involved in a
questionable act can be described now as a syndicate. We discovered about 40 plus of them, and we were able to document at least 12 or 13 of them. So we can fairly say that meron pong sindikato. We just don't know kung meron pa po siyang third layer kasi po yung skill set needed to manufacture and falsify a receipt is different from the skill of marketing and convincing your fellow recruitment agency na i-distribute nila ito sa Paano nyo OFW chinek, nila. Mr. Sarmiento, yung mga resibo na sinasabi nyong peke? Anong mga validation na ginawa ninyo para masabi nyo na peke talaga itong mga resibong to? Yes, Your Honor. We conduct 2 levels of verification. The physical, we check for the presence of the security watermark in a genuine receipt. And then we also conduct database verification wherein we verify each detail of the POR. Mula po sa control number, sa PhilHealth ID number ng member, and yung details ng transaction, yung amount. Doon po namin nakikita na sa ibang tao nakapost or hindi po nakapost. Okay, Mr. Sarmiento. Okay. Nung mangyari to, nung September 16, na nalaman mo na may ganitong klase ng fake na resibo, at base dito sa report mo, noong September 23, meron ka pang na-discover uli na 163 na peke pa uli ng mga resibo. Yes. At ito'y nanggaling sa iExcel. Yes, Tama ba yan? Yes, so itong iExcel na to, ito ba ay kusang loob nilang binigay yung mga resibo or talagang kinuha ng inyong department para maimbestigahan? Ano nangyari dito sa mga resibong peke na galing sa iExcel? Yes, Your Honor. Nung na-detect po namin yung case ni Mr. Kalungkong, what we did is we wrote a letter to iExcel to inform them of the matter and for them to explain. And kindly enough, nag-submit po sila pinadala po nila yung operations manager nila, and they were cooperative enough to say na meron din po silang 168 pa na resibo na questionable. So we proceeded to verifying them at nakita po namin na peke rin po sila. So, okay, so kung nakakita mong peke yung binigay sa iyo ng iExcel, so sino ang responsible na tao doon sa iExcel na sinasabing nagdala ng pera para makakuha ng peking resibo? Yung operations manager po nila at that time. So yung operations manager nila ay sila ngayon ang inahabol ng iExcel, in other words? Si Mr. Sacoma po mismo is from iExcel. Siya po ang nag-cooperate sa amin para ipa-verify po yung 168 PORs. After that, verify po namin, ni-report po namin to agad sa branch namin hanggang sa regional office po namin. Okay. Honorable Fernandez, Mr. Sarmiento, tapos na po ba ang presentasyon nyo? Hindi pa po, sir. Sige, yes, go ahead. Para lang tapusin lang natin. Okay, go ahead. Speaker Fernandez. So, we know who they are. Alam na po namin yung mga agencies concerned. Alam na po namin yung modus. Next slide, please. Napansin po namin, dalawa po ang modus na nangyayari rin. Isang retail na fraud. Retail meaning isa-isa po na binibigyan ng fake receipt yung OFW. At may napansin din po kami isang level na wholesale na dito po may involvement na po ang hiring agency na in-instructan po nila ang LO nila na wag na magbayad, mag-remit ng premiums sa PhilHealth. Napansin po namin ito sa isang case, pero yun nga po, dahil na unsyami po yung investigation namin, hindi namin na ipagpatuloy ito. Ang ibig sabihin, yung mga recruitment agency, yung kinukuha nilang pera sa mga OFW, imbis na ibayad, i-remit sa PhilHealth, hindi na nila binabayad? Opo. Ano ginagawa nila? Hindi na po namin masabi. Pero so yun na yung pinaghahatian tapos binibigay na yung peke resibo. Ganun ba yun? Meron pong ganun. Opo. At merong hiring agency na napatunayan kayo na sinasabi at umamin sila. Kasi nung na-discover po namin yung pamimeke, ang una naming question kung sino yung gumagawa. So based on evidence, nakita po namin yung mga
liaison officers. Ang second question po namin is, alam po ba ito ng may-ari ng hiring agency? At kung kasagwat po ba sila? So far po, may isa po kaming case na nakita na ganun nga po ang lagay, na ininstructan daw po siya na wag nang mag-remit ng PhilHealth premiums. Meron kang nakuwang affidavit o sworn affidavit na galing sa kanila? Yes, Your Honor. Meron po. Sige, go ahead with your presentation, Sige please. po. Okay. Next slide, please. Thank you. So, next slide. So, in-assess po namin yung impact ng collections, yung impact ng fraud sa collections namin. So, sige po. Next. Ito po yung baseline namin, yung green, yung 2014 collection namin. Naka-collecta po kami ng 1.7 billion. Pagdating po ng... Wait muna, yan yung 1.7 billion ang galing yan sa mga OFW? Opo. Okay, go ahead. Opo, Your Honor. Yes, sige po. Next click. Noong 2015, pumutok po yung fake receipts, red line. By April, makikita niyo po na bumagsak po ang trend ng collections ng PhilHealth. Ang target po namin for 2015 was 1.9 billion. Pero by the end of the year, sa 2015, 1.2 billion lang po ang nakita namin. Next click, please. Okay. So more or less, 400,000-500,000 po yung kulang. By 2016, yes, ayun po yung black line. Bagsak na bagsak po. Next click, please. Mr. Sarmiento, Yes, just Your Honor. 500 million, not 1,000. Sorry. Opo, sorry Okay, po. go ahead, please. So, by What is 2017, the for 2016? Opo. Kasi binigay mo 2014, 2015, 2016. Ano ang target at Yeah. magkano ang actual collection? Ang collections po ng 2016, pasensya na po. Ang babasahin ko na lang. Ang collection Yes, ng 2014, Mr. Chairman, may hinabang mata mo, Ken? Opo, may hinabang. Okay, sige. Babasahin ko. Ang Pasensya 2014 na nakalagay dyan, Mr. Chairman, 1.7 billion ang collection nila. Ayun po. Noong 2015 po, naging 1.283 na lang billion. Noong 2016, naging 823 million. At noong 2017, 465 million. At natatandaan ko, Mr. Chairman, nagpahiring tayo ng OFW, binanggit nila na nagbabayad na lang sa atin noong taong yon ay 300,000 na lang ng mga OFW. Di ba? At any rate, sige, go ahead. Okay. So, yun po yung impact ng fraud sa collections namin. Ang impact naman po sa members na ito, next slide please. Yes, if the presentation can be loaded again. Thank you. So, ito po, noong 2015, as much as 204,000 OFWs po ang hindi na-cover. By 2016, as much as 191,000 OFWs ang hindi po na-cover. By 2017, 149,000. OFWs po ito na umaasa na na-covered sila ng PhilHealth pero hindi po na-cover dahil po sa nangyayari. Sige pa, next slide please. So nireport po namin ito at may mga recommendations po kami tulad ng pagsasampa po. Saan mo ito nireport? Nireport, based po sa protocol namin, nireport po ito diretso sa office ng Regional Sino ang Vice immediate boss President. mo? Ang immediate boss ko po si Dr. Cynthia Camacho, OIC. Pinaalam mo kay Dr. Cynthia sa Camacho na Yes, meron Your ganitong nangyayaring... Yes, Your Honor. Siya po ang immediate superior ko, so nag-report po ko sa kanya. And in turn, i-report po ni Dr. Camacho kay then Regional Vice President Dennis Mas. So, ang Regional Vice President ng... tapos ka na ba sa presentation mo? Almost tapos ka na ba? Last slide na lang po. Okay. Thank you. Nireport po namin to, wala po nangyari. After 3-4 years po of conducting fact-finding, wala pong outcome sa ad hoc committee, wala pong outcome na napakulong o na-apprehend, wala pong action doon sa 16 affidavit complaints na na-file. At
ang nagawa lang naman po nila na persecute yung dalawa, na tanggal po ko at yung boss ko sa aming posisyon. Natanggal ka sa PhilHealth? Natanggal ka doon sa area mo sa POEA? Opo. Dahil sa na-discover mo, natanggal ka? Opo. Sa lahat po ng antas ng organisasyon namin, humihingi kami ng tulong, wala pong nagbigay ng seryosong tulong sa amin. So lahat ng pagpapile mo sa NBI, pagkukulate mo ng mga dokumento, affidavit ng mga license officer at mga hiring agency, it's all you. Yes, Your Honor, wala po nangyari doon. Deputy Speaker Fernandez, Mr. Sarmiento, medyo Yes, Your Honor. seryoso po yung accusation nyo Yes. na because of your discovery, tinanggal kayo. Yes, Your Honor. Sino ho ang pinupunto nyo sa PhilHealth na nagtanggal sa inyo? It was a collective effort po involving then RVP Dennis Mas, former COO John Basa, former chairperson po ng ADO Committee si Dr. Narisa Sugay, and then Regional Vice President po ng PRO-NCR si Ms. Hilda Salvacion Diaz. Mga seasoned technocrats po ito mga to. Hindi po Tanong lang, sila. Mr. Hernandez, kailan ka tinanggal? Was there a written termination? And was there any ground for your termination? Clarification lang po. Mr. Chair, Your Honor, if I may. Mr. Sarmiento, go ahead. Sarmiento. Sorry. Yeah, thank you, Your Honor. I-qualify ko lang po yung termination sa akin kasi these are Kaya sabi mo kanina, Opo. you are under oath, tinanggal ka. Opo. Pag tinanggal, alam natin, termination. It is different from resignation. Kaya ang tanong ko, medyo nagbabago na ngayon, tinerminate ka ba o nag-resign ka? I think, Mr. Chairman, si Mr. Sarmiento was terminated doon sa kanyang position sa POEA. So I want to clarify. Yeah. So nalipat siya from POEA, ibinalik siya doon sa NCR. Is that correct? Yes, Yun Your ang Honor. nakalagay sa report eh. Yes, Your Honor. So it was not termination. You were transferred. Your Honor, if I may qualify. Go ahead. Oh, sige. Because these are seasoned technocrats, they do not act in a brazen manner. In a way, I was isolated and removed from my office at POEA OFP Operations Office so that the investigation will stop. Then all manners of promotion. Sa madaling sabi, saan ka nilipat? Nilagay ka ba sa pressure? Opo. I was functionally demoted po to the office of the Overseas Filipino Program. It's a desk job. Next question. The civil service has pertinent laws regarding the transfer. Was there a violation of civil service laws for your transfer? No, sir. No, Your None. Honor. So no violation. Mr. Chair, technically kasi parang ang sinasabi ni Mr. Ken Sarmiento, from an active investigation, inilipat siya sa isang pwesto na hindi naman siya demotion, Yes, Your Honor. hindi naman siya nagkaroon ng civil service violation, pero nawala siya doon sa kanyang active investigation of the case. Yes, Your Honor. Okay, Sir Mas, you're here. Will you reply? Before I go back to the Deputy Speaker Fernandez. Thank you, Mr. Chair. Magkasama nga kami dati ni Mr. Sarmiento. Siya yung inassign ko dun sa POEA. As regards naman sa sa personnel action sa kanya, reassignment po yung tawag. Na-reassign siya, maraming VP na ho yung pumalit sa akin kasi na-promote ako na sa October 2017 eh. Itong reassignment niya, wala na ako doon sa PhilHealth NCR, 3 VP na yung na-assign doon pagkatapos kong iniwan yung aking post kasi nilipat na ako sa PhilHealth Central Office. No, doon naman kung sino ang nag-action doon sa reassignment niya, ang policy kasi ng PhilHealth, mag-issue ka ng corporate personal order reassigning employees. So malalaman mo naman kung sino ang nag-decide kasi meron yan silang naka-attach na document review action form. So dinadaan niya sa mga supervisors. Okay, Mr. Chair. Follow-up lamang. Mr. Chair. Follow-up lamang. Before that, we go back to Mr. Chairman, ang tanong ko lamang kay Vice President Dennis Mas. Nung malaman mo nung September 16, nung unang malaman mo yung tungkol doon sa anomaly, anong ginawa mo? Sige. Yung actually sir, for the record, no, nag-file na yan siya sa amin ng complaint sa Office of the Ombudsman.
Dali muna. So nakita ko naman yung mga dates. So Okay. chinek ko Sandali yung muna, mga dates tinatanong na kita, yun. anong ginawa mo nung malaman mo yung anomaly? Pinatawag mo ba si Ken Sarmiento? So Pinatawag mo ba yung hiring agency? Pinatawag mo ba yung mga suspect, yung mga witnesses? So yung mga dates na yan na minention niya, wala akong report na natanggap. Hindi ko kahit sa logbook ng office ko, walang pumasok na report on that. Nalaman ko na lang yan nung nag-report sa akin noong November 2, 2015. Yun talaga meron sang report. Pero tinignan ko nga kung ano mga reports yung before. September 16 nangyari to. Just one question, Deputy. Okay. Masasabi ba namin, and this can be answered by any PhilHealth official, na kaya nyo tinransfer si Mr. Sarmiento was due to his investigation regarding these anomalies? Is Miss Salvacion Ito ba Diaz dahilan Sa kung bakit siya supervisor na yan, tinransfer? sa supervisor na yan, sir, pwedeng tanungin. Kasi pumipirma yan sila sa document review action form. Dinadaanan yun eh. So hindi pwedeng ma-reassign ang isang tao kung hindi walang clearance ng kanyang supervisor. Mr. Chairman. Si Miss Diaz makasagot. Mr. Chairman. Mr. Chairman. Okay. Mr. Chairman, Speaker before we Fernandez. proceed, I think this guy is lying, Mr. Chairman. Kanina nung pinutol niyo ako, sinasabi niya November 2, nung lang niya nalaman at nakausap si Mr. Sarmiento. Pero well, in fact, and in truth and in fact, Mr. Chairman, noong September 29, 2015, Vice President Dennis, you officially endorse yung letter na ginawa ni Ken Sarmiento sa head office ng PhilHealth. And I have a copy here of your letter dated October 27, 2015. Yes. At kanina sinabi mo, November yes, 2 mo lang nalaman. Tama yan, sir. I can answer that. Ang letter na yan, pinrepare niya ng October parang 27. Kaya nga. So, ibig sabihin, alam mo na. Sir, sandali lang. Sandali muna. Ako nagsasalita. Sinabi ko sa iyo, tinatanong ko kailan mo nalaman. Ang sabi mo, November 2. Dito sa sulat mo, ine-endorse mo na siya sa head office. Mr. Mas, okay, go ahead, reply. Start lying. Kanina ka pa nagsisinungaling eh. Kanina, nung tinatanong ka ni Congressman Remulla, di ba? Nagsinungaling ka. Ngayon, magsisinungaling ka ulit. Sir, I apologize kung hindi ko na paliwanag ng VP Mas, maayos. go ahead. This is a blatant Kindly lies, be Mr. Chairman. forthright and be very clear about these statements. We don't want to declare anyone anymore in contempt. Please. Thank you, sir. Thank you, sir. Go ahead. Sir, ang letter na ho yan, please give me time to explain lang. Ang letter pong yan ay ginawa niya ng October 27. Pero dinala niya yan sa office ko kasama ng report. First time ko nakita yung report, November 2. So meron yan dito record sa logbook ko sa PhilHealth Mr. NCR Mas. na pumasok Okay, siya. before you, Mr. Mas, October, ayan, October. Before you counter that, record dito. Mr. Mas, I'd like, Mr. Sarmiento, go ahead, explain. Thank you, Your Honor. That is a lie. Kasi the moment we detected and verified the fake receipt on September 23, I immediately informed my good superior, Dr. Cynthia Camacho, of the magnitude of the fraud that we detected. And Dr. Camacho reports directly to our VP Mas. So by that time, by September, he was aware that such fraud is occurring at Mr. the Sarmiento, PUA do you have office. proof that Ms. Cynthia Camacho wrote to Mr. Mas? Is there proof? Or will Ms. Cynthia Camacho testify that indeed September she gave the report to Mr. Mas? I believe, Your Honor, if we invite Dr. Camacho, she would testify to that fact. Mr. Chairman, isa pa po. Yeah. Mr. Chair. Go ahead. Mr. Chairman, ito po endorsement ni Dennis Mas. September 23, 2015, ine-endorse po niya, respectfully endorsing herein to Ms. Chona Yap, Senior Manager of the Overseas Filipino Program. Ine-endorse po niya po, ito pong fake receipt issued to OFW Ray M. Kalongkong from Misamis Occidental. September 15, 2015, Mr. Chairman, alam na po niya. Ngayon sasabihin mo, hindi mo alam, Mr. Dennis Mas. Sir, alam mo, Mr. Chairman. Okay, Deputy Speaker Fernandez, VP Mas. Okay, kasi nagtuturoan tayo kung ano yung nauna, ano yung letters. Nandiyan naman yung proof. Oh, sir. Ang tanong ko lang kasi, si Mr. Sarmiento, nandun na siya sa gitna ng investigasyon. Sinabi mo ba
sa PhilHealth Management na may ginagawa kang ganon at kung pwedeng huwag ka munang tanggalin? Yes, Your Honor, I tried several times. Pero sinusuppress po yung pagdating ng news na yon sa top management level. Kanino mo na i-forward yung ganitong appeal? Nung na-establish na po namin that the regional vice president would not cooperate in the conduct of the fact-finding, naghanap po ako ng back channels. Si Mr. Mas yung Vice President na nire-refer mo? Yes, sir. Yes, Your Honor. Mr. Chairman. Okay. Mr. Chair, can I... So, Dito po sa Corporate Personnel Order number 2016-0030, paragraph G2, Annex A, ang responsibilidad po ng isang regional head ay to create a fact-finding committee. At itong fact-finding committee po, yung magiging resulta nito, idinidiretso sa head office. Ginawa mo ba na mag-create ka ng fact-finding committee? Sir, merong in-issue nga ng ganyan na corporate... Gumawa ka ba ng fact-finding committee? Sir, Yes or no lang? Yes or no lang? Sir, kasi Gumawa ka ba ng fact-finding committee? Yes or no? No, sir. No. Mr. Because- Chairman, tignan mo naman. Because, Wala sir- nang malaman po niya yung kaso. Sir, can I explain? I'm talking. I'm still talking, Mr. Please Mas. allow Deputy Speaker Fernandez. Go ahead. Nung malaman mo yung problema, normally, ang ginagawa ng isang head ng isang department, mag-create ka ng committee. Kasi yun ang mandato nyo eh. According sa corporate personnel order nyo, mandato nyo to. Mag-create ng fact-finding committee para malaman kung may katotohanan yung sinasabi ng mga nag-aakusa. Patawag mo rin yung mga concern na ahensya. Pati na nga yung license officer, patawag mo. Hindi mo ginawa ngayon. Nung hindi mo ginawa, Mr. Ken Sarmiento, isang buwan na ang nakakalipas, wala pa rin fact-finding committee. Mr. Chair, can I So, explain also? ano ang ginawa mo? Your Mr. Honor, Mas, before you reply, Honorable Marcoleta. Mr. Chair, napakadali po kasing makita yung mga kasinungalingan. Di ba totoo, Dr. Pargas, merong fact-finding ikaw ang chair? Ikaw ang chairman ng ad hoc committee nito eh. Totoo hindi? Mr. Chair, Para maiwasan natin ang contempt dito kasi marami kaming dokumento eh. Mr. Chair, Inimbestigan nyo ito, merong ad hoc committee, ikaw ang chairman pero napabayaan ito. Talagang hindi na-imbestiga ito. Totoo ang sinasabi niya. Ang Regional Vice President, NCR, si Mr. Mas, di ba? Di ba ikaw ang Regional Vice President? Mr. Mas, were you the Vice President? Di ba ikaw? At that time, sir, ako yung regional Ikaw vice nga president. eh. Yes. Miski na yung magsaysay shipping, ikaw din ang Vice President. Tama? Yung hindi nagbabayad ng remittance or under remittance, magsaysay shipping. Hindi ako. Ikaw ang Regional Hindi ako Vice aware, sir. President. Pero wala kang ginawa para imbestigahan ito. Walang nangyari rito. Totoo ang sinasabi niya. Magsaysay shipping at saka Mr. yung Chair. POEA fake receipts, wala kang ginawa. In your Mr. Chair, position, can I explain teka also? muna. Thank you, sir. Puro ka na lang explain. Wala ka namang ini-explain eh. Sorry ho, sorry. Ano i-explain mo? Kanina ka pa tinatanong, nagsisinungaling ka. Being the Regional Vice President, under mo si Camacho, hindi ba? Yes, Your Honor. Siya, si Mr. Sarmiento, nag-report na kay Camacho. Huwag mong iisipin na si Camacho hindi nag-report sa'yo. Ano kayo? Nagpapatintero kayo? Kanina ka pa nagsisinungaling, alam mo ito. Pero ang totoo, umabot na sa NBI lahat, walang nangyari rito. Fake receipts ito eh. Official fake receipts, non-remittance ng OFW. Yung shipping, magsaysay shipping naman, okay? Under remittance, walang remittance, hindi mo rin inimbestiga. Pinaimbestiga sa'yo, pero walang nangyari. As Regional Vice President, ang record mo, kinakalimutan mo. Wala kang ginagawa. Kaya ganyan ang nangyayari lahat eh. Balik sa'yo, Dr. Pargas. Hindi ba totoo na ikaw ang head ng ad hoc committee na tumingin dito? Mr. Chair, I handled the magsaysay. Okay. Anong nangyari sa The magsaysay? magsaysay, not the fake receipts. Anong nangyari kay magsaysay?
we have already finished the report. We have submitted that to the President. The President has approved our recommendation, and we have forwarded our recommendation to the NCR, of which they are now doing, especially the reconciliation. And they have actually, sir, collected the amount, including the penalties of the unremitted and under-remitted. And at the same time, they are also doing the reconciliation now. Honorable Marcoleta, before we continue, balik lang po natin kay Mr. Sarmiento. I think magkakadikit naman to, pati yung magsaysay. Honorable Barsaga, you want to interject before I go back to the Honorable Fernandez? Go ahead. Clarification lamang kay Mr. Mas. Thank you, sir. Kailan ang kauna-unahang pagkakataon na iyong nalaman ang report ni Mr. Hernandez, ni Mr. Sarmiento? Sir, based sa records ko, tinapos po niya yung report niya November. Tinapos po niya yung report at saka sinabit sa akin November 2. Meron ho ditong logbook sa office ko. November 2, what year? 2015. So dito sir sa logbook ko, pumasok ko yung report niya. Nakalagay dito, full report on suspected falsified PhilHealth receipts. Okay na yun. Ganyan. So, you learned the report on November 2, 2015. Yes, sir. Are you sure of that? Yes, sir. Meron akong record dito sa... Okay na. You are sure of that. Pangalawa, nung ma-receive mo ang kanyang report noong November 2, ano ginawa mo? Sir, ito. Thank you, Your Honor, para ma-explain ko naman. Thank you sa question. Noong November 2 na natanggap ko, dinalawan niya yan sa office ko, nasa mga 10 o'clock. Tapos nakita ko yung report, binasa ko. Ang procedure kasi sa amin, since meron kailangan... Huwag na yung procedure. Simple lamang. We have limited time. You answer the question directly. Noong makita mo ang report noong November 2, na in-address sa iyo, ano ginawa mo? Sir, meron siyang pinrepare na endorsement letter. Pinirmahan ko yun agad-agad after consulting with our legal. So nakalagay doon sa kanyang recommendation. Hindi, wag na yun. Yung ang ginawa mo, pinirmahan mo lang yung papel. Ni-review ko muna, sir. Binigay ko sa aking legal for review kasi may fraudulent activity na nangyayari. Tapos in-endorse yun namin sa central office. Nung ngayon natanggap yun ng central office namin sa chief operating officer, nirelay niya sa president ng PhilHealth. Okay, just to clarify, Mr. Mas, yes, sir. I am just reminding you that you are testifying under oath. Yes, sir. Do you reconfirm na November 2 pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na nalaman mo yung report ni Mr. Sarmiento? Yung report niya, sir, na... Kaya nga, diretsuin mo tanong. Ang sagot, November 2, lang una mong malaman. As far my memory can recall, sir, kasi medyo... Your memory cannot recall, so you will be changing again your answer. You are not sure. Yung inaksyonan ko, sir, na report, full report niya na, final report. O nga, November 2. November 2. Meron Kung may pakita ko sa iyong dokumento about the report of Mr. Sarmiento na dated prior to November 2 at pirmado mo, sasabihin mo ba na peke ang pirma mo? Baka nalimutan ko siguro yun, sir. Oo, yan, sinasabi ko. Di nagbabago na naman tayo ng sorry sagot. Sorry, pero... I'll just show you this document. Oo. Hindi ko Okay, lang while you maalala, proceed. Honorable Barsaga, please sit down. Mr. Mas, can you kindly check the paper of being shown? Sige, sir. Okay, go ahead. Just for the record. So, ni-refer ko yun, sir, sa NBI, yung report This niya. document is dated October 27, 2015. Tama yan, For sir. Ramon Aristosa Jr. Yes. Through Cardona. Subject, endorsement of POA OFP Operations Office, Memo number 114, Series 2015, pertaining to 169 cases of falsified PORs surrendered by the hiring agency, IXL Manpower Corporation. For your advisement, Dennis S. Mas, PhD, URP, Vice President, PRO, NCR. Sir. Is this your signature? Signature ko yan, sir. Ma-explain ko nga yan, sir. Okay, Mr. Chair. Explain mo. Mr. Chair. Kasi niloloko mo kami rito eh. Sir, Honorable Sabi mo Fernandez. kanina, November 2, ngayon, iba. So, which is true?
Kailan mo unang nalaman ang report? Sir, tama ho yun na yung report, yung endorsement na yan ay dated nga October 27. Pero pumasok ko yan sa office ko, November 2, nandito ho sa logbook ko. Dandan lang Tapos kayo. yung endorsement. Okay. Ikaw ang nakapirma rito sa letter na to. Ano, sir? Oh. Pwede Honorable Barsaga, okay na. Sir, ma-explain ko, nandito lang sa ano. May logbook ko ako kasi. So ang ibig mo sabihin, antedated, pinirmahan mo. Antedated talaga, sir. Antedated. Ito yun, sir, oh. Yes, parehas yan. Parehas. Antedated. Ito nga, sir, may pirma na nila, oh. Sa ganito. Yan, sir. Okay nga, ano date? 27. Oh. Pero ganito, sir, pumasok yan dito sa office ko, November 2. Antedated yung report. Antedated ho yung report, sir. Mr. Chairman. Maniwala kayo, antedated yung report. Okay. Mr. Chairman, it doesn't matter kung yung sinasabi niya na antedated, the fact na pinirmahan mo yun noong October 27 at may knowledge ka na kay Miss Chona Yap dahil nung sinasabi sa September 15, nagpadala ka ng endorsement at ang sinasabi mo November 2 mo lang nalaman. Sabihin na natin na antedated. Pero dito sa endorsement mo kay Chona Yap na sinasabi mo about sa fake receipts, September 15 pa to. Sir, yung Stop, Mr. Dennis Mas. Pwede ko makita, Okay, sir, kung ano. we will proceed, Mr. Chairman. Alam na natin na nagsisinungaling ka. Ito ang tanong ko sa iyo. Okay, Mr. Chairman. Ang NBI noong May 16 saka 2016 at ang IXL at yung mga person of interest together with Attorney Abbas, nag-usap-usap po sila. Ang IXL, Mr. Chairman, sila po nag-surrender nung 163 na mga peke, no? In other words, ano sila kumbaga nakikikooperate na sila sa PhilHealth. Alam, sabi nga nila, sige, babayaran na namin yung yung nawalang premium ng mga OFW. Yung 405,000, ibabalik na lang namin para yung mga OFW hindi naman kawawa. So ngayon, itong kanilang dating liaison officer na si Mr. Lozano, ang sabi ng IXL, sige, hahanapin natin at ididimanda natin kasi ito yung nagdala ng pera. At true enough, nakita nila Mr. Sarmiento yung tao at nagbigay na siya ng sort na affidavit at sinasabi niya, ibinigay niya yung pera doon sa conduit na taga PhilHealth. Ngayon, Mr. Chairman, tama naman lahat ang sinasabi ni DS Dan. Tama lahat yan, DS Dan. Yes. Pero ang tungkulin natin dito, paaminin na lang natin kasi, Mr. Mas, Sir, kapag hindi ka sumagot ng totoo, ako magmo-motion for contempt sa'yo kasi madali lang tayo Sir Sarmiento, nung una mong ipaalam ito kay Camacho, anong panahon yon? September 2015 Okay. po. Naniniwala ka ba si Camacho sinabi niya kay Mas? Opo, Your Honor. Sapagkat si Camacho, under ni Mas. Opo, Your Hindi ka Honor. naman pwedeng maniwala, lalong-lalo na kami, sinabi mo na ito, napakaseryosong problema nito at yung magnitude ng ginagawa, medyo malaki ito, inaasahan mo si Camacho, sasabihin ka agad sa kanya, tama? Opo, Your Honor. If I may clarify. Hindi nga, yun lang muna. Opo. Ngayon, minamatuwid mo, Mr. Camacho, Mr. Ramas, nalaman mo lang November, hindi mo kami pa mapapaniwala. Mabuti pa, umamin ka lang, mag-apologize ka sa amin para makapagtanong na ako ng iba sa'yo. Sapagkat pag hindi ka umamin, ako mismo ang magmumoson sa'yo, makukulong ka. I apologize, Your Honor. Okay, I'm so, sorry for... huwag ka magsisinungaling. Nalaman mo kaagad, sapagkat si Camacho, sinabi niya kaagad sa'yo, tama? Na mayroong nagaganap na investigasyon at nalaman mo ganito yung magnitude. Alam mo na, dahil sinabi sa'yo ni Camacho. Meron siguro, sir, na ganung instance. Huwag mo sasabihin siguro, pakukulong kita Sinabi na nga sinabi na sa iyo ni Camacho alam mo na. Okay? Alam mo na, by September pa, alam mo na. Tama? Alam mo na. Paano ba to? Alam mo, sinabi sa iyo ni Camacho September pa, sinabi na ni Sarmiento kay Camacho, si Camacho ay under mo. Ikaw ang superior. Ikaw ang regional vice president. Hindi mo kami mapapaniwala na si Camacho hindi niya kagad sasabihin sa iyo. Sinabi niya kagad sa iyo, September pa. Yan ang totoo. Aminin mo na lang. Hindi ko kung paano ba? Hindi mo Your Honor, aminin? Yes, Your Honor. Ha? Yes, Inaamin mo na?
Pero wala akong documents so kasi. Be categorical, Mr. Mas. It doesn't have to be, kasi pagka dokumento Yes, Your hinahanap Honor, mo. yes. Yes. Aminin mo na. Yes, Oh, yes. okay. Dapat ganun kayo eh. Huwag mo kaming paiikutin. Okay? Mabuti na Deputy lang. Speaker. Sandali lang, boss. Okay, after you. Mabuti na lang, ngayon ko lang nakitang mabait si Congressman Barsaga. Akala ko nung lalapitan ka niya, may gagawin siya sa'yo eh. Okay, inaamin niya na, Congressman Barsaga. Well, just for the record, Your Honor, admission that the prior statement was untruthful and correcting that truthful statement is not a defense in perjury or false testimony before legislative proceedings. Tama ka As a dyan. matter of fact, it is a confession and the legal effect only would be perhaps it might be considered as mitigating. That is what we want to emphasize. Tama ka dyan. Tama ka dyan, Congressman Barsaga. Mabuti na lang. Nagbubulungan na naman kayo. Dr. Pargas, baka masunod ka. Sir, merong... Yung bang pagiging Vice President mo, Vice President for NCR, Yes, sir. isang napakalaki at napakaresponsabling posisyon. Yes, Your Honor. Tama. Yung intensity and magnitude na ni-report ni Mr. Sarmiento, yung POEA na fake receipts na yan, minaliit mo ba yan? Hindi ho, sir. Kaya nung natanggap ko po, Okay. Mr. Chairman, noong November 2, Teka muna. in-endorse Tama na ko yung sa hindi. Central Office at nagkaroon nun ng fact-finding activity dyan. Yung Teka fact-finding muna. investigation Tinanong kita kung department. minaliit mo, ang sagot mo hindi, di ba? Tama naman. Dapat huwag mong maliitin sapagkat ang posisyon mo ay dapat bigyan mo ng malaking atensyon sapagkat problema ito. Yes, Your Honor. Meron ka ba sa sarili mong initiative, meron ka bang naidemanda diyan sa fiasco ng fake receipts ng POA? Meron ka bang idinimanda? Meron ka bang ginawa para usigin mo kung sino man ang nasa likod ng sindikato na yon? Your Honor. As Regional Vice President, ikaw ang inaasahan ko na dapat nagmalasakit. Huwag muna tayo sa magsaysay-siping, iba yun. Ikaw pa rin ang Regional Vice President. Nakikita kasi namin dito yung pattern eh. Naalala mo, magmula pa nung nakaraang pagdinig, yung pattern na nagwawalang bahala kayo pagka ang pinag-uusapan ay yung pag-iingat sa pondo ng PhilHealth. Kaya ang tanong, may pakikita ka bang record sa akin na ikaw mismo naghabla ka, inusig mo, kung sino-sino ang dapat na usigin dito sa report ni Mr. Sarmiento? Thank you for allowing me to reply, Your Honor, Mr. Chair. Ang PhilHealth kasi merong MOA sa National Bureau of Investigation na lahat ng mga fraudulent findings sa PhilHealth i-forward doon. Note ng 2015, November, Ikaw bang nag-forward? Kasi tinatanong ko sa iyo kung meron kang personal na initiative. Pabayaan mo kung ano yung nangyari sa NBI. Ikaw ang sinusukat ko ngayon eh. Tinatanong kita sa sarili mo bilang ikaw ang noon ay Regional Vice President, may pakikita ka ba sa aming mga dokumento na ikaw mismo gumawa ka ng report, inusig mo ang ilang mga tao, maring nasa loob, maring nasa labas, para mapatunayan mo sa amin na capable ka na panindigan mo ang pangangalaga ng pondo ng PhilHealth? Anong dokumento ang pwede mong ibigay sa amin? Mapatunayan mo lang. Mapatunayan mo lang na talagang meron kang ginawa sapagkat wala ngang nademanda eh. Wala ngang nakulong eh. Mr. Chairman, may functions so bawat office. Dito sa case Ikaw nito, nga ang wala ho, Mr. Chairman, kasi wala ho yung sa task ko. Ibig mo sabihin ngayon, wala kang pananagutan? So na-endorse ho ito sa fact-finding Ikaw enforcement bang investigation nag-endorse? department. Ikaw bang nag-endorse? Yes, sir. Nasaan ang endorsement? Wait, sir. In-endorse ko ito Nasaan ang mga endorsement, ang mga dokumento kung Mr. talagang Chairman. meron kang ginawa? Mr. Chairman, ang problema ni Mr. Mas dun sa in-endorse niyang mga dokumento, dahil hindi nga siya nagpatawag ng fact-finding committee, hindi naman niya report yun. Pinirmahan na lang niya yung ginawa ni Ken Sarmiento. Kaya wala siyang alam doon sa lahat ng ebidensya. As a matter of fact, Mr. Chairman, to si Dennis Mas, hindi mo nga pinatawag si Ken Sarmiento. Pinatawag mo ba?
Yes sir, nakita ko Saan mo kami siya pinatawag? Sir, nakita ko kami ng November Mr. 2. Sarmiento, no, ang sinasabi natin, bago mo i-endorse yung letter sa head office, Dinala nagkita ho ba niya. kayo bago yung October 27? Mr. Sarmiento, Your please Honor, answer. Your Honor, I was never called. Wala po nangyaring ganun. Sa matter of fact, Mr. Chairman, dahil sa wala mong dahil sa hindi mo ginawa ang responsibilidad mo bilang regional head, ito ay inelevate sa itaas. At nung inelevate sa taas, Mr. Chairman, nag-create ng ad hoc committee. At ang head ay si Ruben Jan Basa. At pagdating sa kanila, Mr. Chairman, binigyan sila ng 30 days, 60 days, 100 days, Mr. Chairman. Wala rin ginawa. Kaya nga pinatatawag natin si Jan Basa kanina na andito, bigla siyang nawala, Mr. Chairman. Si Mr. Basa? I wanted to ask you questions, Mr. Chairman. Earlier? Kasama niyo ba si Mr. Basa earlier, Mr. Mas? No, hindi sa sir, is no longer connected sa PhilHealth. Wala na daw si Mr. Basa sa PhilHealth. Kanina, I saw him, di ba? Andito si Mr. Basa. Ayan, no? Saan si Mr. Basa? Is he here? Ay, wala ba si Mr. Basa? So, wala si Mr. Basa dito? Okay. No, just to summarize, itong nangyari, Mr. Sarmiento, are you still in PhilHealth? No more, sir. No more, Nag-resign Your ka na? Yes, Your Honor. Itong nangyaring to, ang sinasabi ni Mr. Mas, hindi daw siya yung gumawa ng aksyon kasi hindi niya responsibilidad, but it's not true. Ang POEA nasa iyo, di ba? Under mo, Mr. Mas. Yes or no? The POEA, under mo, yung collections. Anong POA, sir? Sir, The OFW collections, under mo. oh, siya sir yung head. Nung panahon ko nung 2017. Yes. So sa yun, di ba? Oo. Ang sinasabi dito, in summary, ang nawawala niyong pondo na binayaran ng OFW pero hindi niyo ipinasok sa PhilHealth is about 1.2 billion pesos. Sir, can I comment? Yes. Yung procedure ho kasi sa PhilHealth, pag mayroon kang makitang fake receipt o kung ano mga questionable errors na ginawa nga ni Mr. Sarmiento, ito-turn over po yun sa collection section ng NCR North Branch, yung branch niya. Alam mo, At Mr. yung Mas, yung mga sinasabi mo at yung kung total ano-ano po dun, procedure. sir, No, Mr. Mas, simple to eh. Ikaw may responsibilidad, alam mo, pinaamin ka ni Kong Marcoleta, alam mo lahat. All you had to do was to continue with that investigation at sa pangkalahatan, 1.2 billion ang nawawala niyong pondo. These are collected funds. Nakuha to sa OFW na hindi pumasok sa pondo ng PhilHealth. So with that, Deputy Speaker Fernandez, i-wrap up natin to. It will be one of their cases that we will be looking into. Yes, I know you have questions, pero pagbigyan lang natin yung mga nasa Zoom. We can interject once in a while. May I recognize the Honorable Apid? Is the Honorable Apid de los Santos still in Zoom? Okay, the Honorable Kimbo is recognized. Congressman Kimbo? Nawala na siyang lahat, Mr. Chair. Nandyan. Mr. Chair. Ako na lang po, Mr. Chair. Good afternoon, Congressman Kimbo. Go ahead. Is Secretary Duque still with us? No, the Secretary proceeded to the IATF meeting, I'm informed. Oo. So, sino po ang highest PhilHealth official na kasama natin ngayon? Yes, PhilHealth is here. Okay, so walang gusto ko sanang tanongin si Secretary Duque, but since wala siya, siguro quick questions na lang po for Dr. Pargas, because this is about case rates. But before I ask Dr. Pargas, Mr. Chair, kung natatandaan ninyo, we had a hearing at ang kausap po natin ay ang program director po ng OFW program ng PhilHealth. And I asked her whether or not merong observations tungkol sa fraud sa collections from the OFWs. And ang sabi po niya ay wala at kung meron man ay panaka-naka lamang.
But after hearing ito pong resource person ni Deputy Speaker Fernandez, pwede po ba tayong makahingi ng explanation mula sa program head ng OFWs ng PhilHealth? Kung pwede po niyang explain kung bakit sinabi po niya na wala naman pong any observations tungkol po sa possible fraud pagdating po sa collections mula sa OFWs. Mr. Chair. Go ahead. Who will be replying for PhilHealth? Dr. Pargas. Mr. Chair, I'm not sure if our manager for OFW is on Zoom. However, our Ms. Chona Yap. However, our Vice President for Member Management Group, of which the Department of OFW is under, is here, Vice President Oscar Abadu. May we ask them to respond to the question of the Honorable Well, actually, Dr. Pargas, I don't need a response, no? Kung pwede written explanation na lang mula sa kanya, I can't remember her name, pero written explanation na lang sa kanya kung bakit niya sinabi na wala naman discrepancies ang collections po pagdating sa OFW. And in light of ito pong shinare sa atin na resource person ni DS Fernandez. Pakisabi na lang po sa kanya. Kung pwede na lang po na i-submit ang written explanation. Yes, Madam Congresswoman. Yes. Actually, Dr. Pargas, ang question ko lang naman is simple, no? Ano magiging direksyon natin pagdating sa case rates? If you remember, ang isang dahilan kung bakit natin inumpisahan itong hearings natin dito sa PhilHealth is really because of itong gulo mula sa case rates. And if I may share po, if I may share a screen. Nako. Sandali lang po ha. Honorable Kimbo. If I may share a screen po. Nakikita niyo pa ba, Mr. Chair? Nakikita namin yung maganda mong picture, Honorable Kimbo. Pero wala yung screen share. Okay. Mr. Chair, is it okay if I yield muna to the next speaker? Ayusin ko muna itong device ko. Okay, go ahead. Would you like us to go back to you? Yes, please. After the next speaker na lang po. Okay. Chair. The Honorable Garin is recognized. Honorable Garin. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair. Go ahead, Honorable Garin. Yeah. We can hear you. Yeah. Maraming salamat po, Mr. Chair. To take off from the question earlier addressed to, prior to that, Mr. Chair, Mr. Chair, prior to everything, allow me to express my congratulations to Mr. Ken Sarmiento. I never knew that the Honorable Dan Fernandez was able to brought him into. Siya po ay isang ehemplo ng kawani ng gobyerno na gumagawa ng tama, pero iniipit at hinahanapan ng mali kapag nagbibigay na ng report. I've worked with him before. I haven't met him several times in the office, but I've heard a lot of good things that he was pursuing. My next question was, kanina kasi narinig ko si Dr. Ish Vargas when he said, yung mga flags kasi, region ang nakaka-detect nito. Can I inquire whether he really meant that red flags are usually started at the region and the national office is not available, is not aware of such? Mr. Chair, Madam Congresswoman Green, ang sinabi ko po is ang monitoring is being done at the regional level and of course at the national level din po. Katulad po ng ginagawa natin, pagdating po sa mga evaluation ng claims, ay ang atin po, kaya po meron tayong
medical prepayment review for some of the cases, and of course, for some of the cases po yung pong post-audit, doon po ay nakikita na kaagad or maaaring makita na through the monitoring na ginagawa kung meron pong mga ganitong patterns. At the national Okay. level naman, Yeah. Mr. Chair, moving forward, with regards to the payment of premium, ang miyembro ba ng PhilHealth pagka nagbabayad ng premium, isang beses lang, bawat taon, or dapat or kailangan paulit-ulit? Please answer with a yes or no because we're constrained with time. maaari pong paulit-ulit, maaari din pong taunan ang pagbabayad or gaya po no pwedeng semestral or quarterly po. Yeah, Mr. Chair, allow me to repeat my question. Ang tanong ko po kay Dr. Ish Vargas, kapag ba nagbabayad ka ng premium paulit-ulit, meaning when you pay for your annual premium, do you have to pay it again or hindi? Mr. Chair, pagka nakabayad na po, yung pong susunod na taon na yung babayadan nila. Yes, thank you for that. So balik po tayo dun sa premium na sinasabi nyo. Dun sa senior citizens, pag binayaran na sila via a point of care system, do you accept that as a payment of that member's premium or hindi? Mr. Chair, may I refer this to our MMG? Because hindi ko po alam ang proseso pagpasok po doon sa pagbayad na or yung pagtanggap na kung paano po siya nire-record. Yes, MMG. Good morning, Mr. Chair. Madam, the question is whether or not we still collect premium if they are confined through point of service. Am I correct, ma'am? The question is, if a member is already enrolled via point of care, yung nangyari sa senior citizens dati, binayaran ng ospital or ng DOH ang kanilang premium sa pamaraan ng point of care dahil wala kayong lista ng mga senior citizens. So pagka may senior citizen na nagkakasakit, agad na binabayaran yung kanilang membership with the hope that it will be re-enrolled or that member will now have, it's a methodology by which PhilHealth will be able to generate a database of senior citizens. I still have to check the record, Your Honor, on whether or not there are senior citizens. Mr. Chair, can I ask the MMG head how long has he been with PhilHealth? I've been with PhilHealth for 20 years, but I was just reassigned to MMG in October of Mr. Chair, can I go back to Dr. Ish Vargas? Kasi alam ko pong he was very much involved with the point of care payment in PhilHealth sometime in 2014 and 2015. Dr. Vargas, can you answer the question, please? Kasi napaka-basic po nyo, no? Hindi po kailangan maging official. You don't even need to be a doctor to answer that question. Let's say your parents, na-admit sila sa hospital, binayaran ang premium nila ng point of care. Are they considered members already? Are their premiums considered paid or not? Sa pagkakaalam ko po, kung babayadan na po ng ospital during that time, then the member, then the patient already is a member and with qualified premium contribution. Okay. So in other words, if that senior citizen has already been paid through the point of care system, there's no point that you have to collect to DBM for another premium payment. Yes or no, please, Ish? Dapat po. Okay. Balik po tayo. Paulit-ulit po kasi sinasabi na nilustay at ninakawan kayo ng 10.6 billion na allocation daw ng senior citizen. Can you explain if this is true or not? Yes or no, please? Mr. Chair, hindi po kasi ako ang humahawak doon sa pondo. So hindi din po ako ang may knowledge kung papaano. Mr. Chair, let me rephrase my question. Are you a member of the MANCOM or the EXECOM, right? So andun ka sa reports. Ano po, Mr. Chair? You're a member of the EXECOM, you're a member of MANCOM.
Yes, Mr. Chair. So ando doon kapag nagbibigay ng reports. Mr. Chair, yes. Yeah, and I remember you were in many meetings with the former President de la Serna. And you were also there in the meetings when we discussed the 10.6 billion alleged na sinasabi niyong nawawala. Kaya mahirap namang sabihin na hindi mo alam yon. So are you aware na merong mga alegasyon na ganon or hindi? Mr. Chair, alam ko po na may mga aligasyon at ito naman po ay nasa mga news din po. Okay, my next question is this. Having had that in several meetings where you were present, did the amount of 10.6 billion enter the coffers of PhilHealth? Or let me rephrase it. Sa General Appropriations Act ba, meron bang pondo na 10.6 billion specifically earmarked for PhilHealth? And let me further ask, did DBM release to you that amount or not? Mr. Chair, hindi po ako familiar. Honorable Garin, if I may cut you, we have a deadline at 2 o'clock for your last question. Yeah, Mr. Chair, allow me to point that I'll produce documents during meetings if Dr. Vargas was there or not. Can we have the finance officer of PhilHealth, please, if he's present? Sir Limsiaco. Mr. Chair, Your Honor. Go ahead. Hapon po. Okay, Mr. Limsiaco, can you please answer the question? Meron po bang earmark na sa General Appropriations Act, as what Gordon keeps on claiming na natanggalan daw kayo ng 10.6 kaya kumonte yung pondo nyo at hindi raw ito dahil sa fraud? Do you have an allocation in the GEA specifically earmarked for payment of PhilHealth premiums, specifically earmarked for you? And did DBM release 10.6 billion for PhilHealth? Mr. Chair, Your Honor, based on record, Your Honor, wala po 10.6 na appropriation from DBM and wala din po na pumasok na pera from the Department of Budget and Management to PhilHealth po. Thank you very much for that, Mr. Chair. Further question. As finance head, last question po. Okay. Last question po. Because importante po kasi, Mr. Chair, na napag-uusapan ito sa Finance Department. Paulit-ulit po kasi na nagkakaroon ng paniningil, no, ng mga premium. Are you checking whether people enrolled are real people or not? And is there a mechanism in place to check actual members vis-a-vis re-enrolling dependent members and re-enrolling non-existent people? Kay Mr. Limsiaco pa rin po sa finance. Mr. Chair, Your Honor, with due respect, Mr. Chair, I think our MMG can answer that question, Your Honor. Yes. After the reply, I now recognize the Honorable BH for the manifestation. Go ahead. Kindly reply. Hello, Mr. Chair. What we're doing right now is trying to clean the data. In fact, we have already issued different instructions to the regions as far as the cleansing of the data is concerned. Now, in terms of the senior citizens, we're doing the validation from a PSA data, and of course, coming also from the data coming from the SWD, we do the necessary matching, and then we remove those who are still currently employed from the list so that we're able to get the exact data to be charged to DBM. Thank you. Honorable Gabrin, I apologize. I will now give the time to the Honorable BH. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Thank you po. Congressman Salo is recognized. The Honorable Kimbo, go ahead, you may continue. Salamat po, Mr. Chair. November 2022 is coming. It's an election. I'd like to ask questions po kay Dr. Pargas. And again, this is about case rates, Dr. Pargas. Go ahead, go ahead. Dr. Pargas,
tinignan ko ulit yung data na submit ninyo sa akin, and thank you very much for sharing that data. At ito po ang aking nakita. This is based on August 26 data na submit niyo po sa akin. Lumalabas po na doon po sa liquidations na halos 3 billion pesos so far, yan naman po ay halos evenly split between private and public hospitals. Tama po ba? Can you confirm that? Na more or less split evenly ang liquidations po natin so far ng IRM between public and private hospitals. Mr. Chair, the liquidation data po are coming from our fund management section. Okay, but more or less, Dr. Pargas, ito ay galing po sa PhilHealth. So I'd like to tell you na more or less evenly split ang liquidations between public and private. At ngayon naman po, nakita ko rin po na ang total IRM liquidations po pagdating sa COVID claims would be as follows. Pagdating po sa private hospitals, this is about 128 million pesos. Pagdating naman sa public hospitals, ito naman po ay 145 million pesos. And this is based on your August 10 data submission. And can you just confirm po no, na ang liquidations na to ay based on case rates? Tama po, di ba? Mr. Chair, yes po. Pero pagdating naman po sa charges o yung singil ng ospital, this is not necessarily the same as the case rate. Tama po, di ba? Tama po, Mr. Chair. So ibig sabihin, pwedeng sumobra ang case rate, kaya tinatawag natin ang sitwasyon na yan as merong overpayment. O minsan naman, ang case rate ay mas mababa doon sa actual na siningil ng ospital, in which case may underpayment. Tama po, di ba? Tama po, Mr. Chair. Tinignan niyo na po ba kung more or less ano yung overpayment or underpayment pagdating sa COVID claims, Dr. Pargas? Chair, pakiulit lang po, Madam Congresswoman. Tinignan niyo na po ba ang overpayment o di kaya underpayment pagdating po sa COVID claims? In other words, have you been able to compare ang actual po na nire-reimburse ninyo sa ospital kumpara po sa sinisingil ng mga ospital? Mr. Chair, sa pag-evaluate po ng claim ay tinitingnan na po yan. Tinitingnan na po, subalit yun nga po, sa ngayon tayo ay nagbabayad according to the case rates. So, Dr. Pargas, gusto ko lang i-share sa inyo, based na rin sa submission ninyo noong August 26 sa aking opisina, ay ito po ang nakita ko pong disparity. Malaki po ang nakita kong overpayment pagdating sa public hospital kasi bagamat 145 million ang inyo nang naibayad sa claims ng public hospitals, ang kabuuang siningil lang nila ay 18 million pesos. Pero pagdating naman sa private hospitals, nakikita natin yung reverse na pattern. 128 million ang inyong naibayad na sa private hospitals, pero ang kanilang charges o ang kanilang singil ay mas mataas. Ito po ay 330 million pesos. So ito po ang sitwasyon ngayon. Can you comment on this, Dr. Pargas? Ano po ba ang sa tingin ninyong sitwasyon dito? Ito po ba ay tama, hindi tama? I'd like to hear your comments on this, particularly because last year po, no, ito po ay galing po sa inyong website. Meron po kayong declaration tungkol po sa overpayments. No? Sinasabi po ninyo ay kapag merong overpayments, ito sa tingin ninyo ay efficiency gains. Kaya siguro ito yung sinasabi ninyo. That will be your last question. Kindly reply, Dr. Pargas. Mr. Chair, kung titingnan po natin yung polisiya ng COVID ngayon, ay kasama po sa polisiya na dapat po ay no co-payment. Ayan po ay kung ito man ay mild, moderate, or severe or critical, even in a private or in a public setup, at kahit po yan ay private room, dapat po ay no co-payment ang ating polisiya. So katulad po niyan, kung may mga pribado na ang sinisingil nila sa totoo lang ay mas malaki, pero ang nabayada namin
ay mas mababa. Sa huli po, dapat ang mga pasyente ay hindi nila siningil at ito again ay hindi lamang para doon sa mga ward room. Yan po ay yung nakapaloob ngayon sa ating polisiya, except of course kung itong mga room na ito ay yung may mga amenities. Thank you, Ganun din po Dr. dun sa Pargas. ating gobyerno. So Dr. Pargas. Din po. Thank you, Dr. Pargas. Honorable Kimbo, maraming salamat. Dr. Pargas, on the additional questions of the Honorable Kimbo, kindly reply to us officially to the committee. Mr. Chair, yes po. Okay, in summation, patapos na rin po tayo, just to finalize the case of Mr. Sarmiento, ito po ay nakafile na sa NBI at meron na rin pong case sa administrative case sa PhilHealth. Tama ba, Mr. Sarmiento? Your Honor, nakafile lang po sa NBI but there is no more administrative case. As far as I'm concerned, effective. Is there an ombudsman case? The ombudsman case filed, Your Honor, is for dereliction of duty, not exactly the fake receipt cases. Okay, so as a agreement of this committee... May I be clarified, Mr. Chair? What? May I be clarified? Yes, go ahead. Kasi parang yung kanyang pagpa-file sa NBI, it is in your own volition, hindi ng region. Nag-file ka sa NBI, even without yung binibigay sa yung hinihingi mo na authority. Hindi ka, actually, kahit sa other committees. Yes, I understand. Ito naman po madali kasi may mga collecting agents kayo, di ba? Matitrace nyo naman Sino yung kumulekta, sino yung hindi nagbigay sa PhilHealth. Di po ba? Ngayon, as a resolution to this, Honorable Fernandez, Honorable Marcoleta, including all members present, na ito po ay iti-take up na case ng committee. Kasama po ito sa mga pag-uusapan ng committee sa OFW cases natin. So we would require your support also and assistance, Honorable Mr. Sarmiento. Saan po kayo ngayon naka-assign? Nagtatrabaho po kayo ngayon? Yes, Your Honor, I am now connected with the POEA itself. You're now with POEA? Yes, Your Honor. Okay, that's good. So we will be coordinating with you para po to dito and whatever will be the resolution of this committee. Yes, Your Honor. Kung sino po may kasalanan, kung sino may negligence, at kung sino dapat kasuhan. So thank you, Mr. Sarmiento. Thank you, Honorable Fernandez. Congressman BH, can I give you 5 minutes for your manifestation? Go ahead. Thank you, Mr. Chair. Pasensya na po, nasa kotse ako, mobile ako. No, I'd like to bring to the attention regarding the Basilan Community Hospital. Parang yung nangyari kasi dito, kapatid din nung perpetual vigor natin. Can you hear me? Naririnig niyo ba ako? We can hear you, Honorable BH, pero medyo hindi po malinaw yung mga salita. Nasa kotse kasi ako, Mr. Chair. But anyway, do we have a next hearing so that I can bring this up? I'd like to discuss the Basilan Community Hospital, and of course there are other hospitals also na kapatid ni perpetual sukor natin, Mr. Chair, na lahat nawala ng parang bula ang kaso at nawala na parang bula yung penalties at suspension po ng mga hospital na ito. What particular hospital, Kong BH? Basilan Community Hospital, Mr. Chair. This was filed July 28, 2011, and then bigla na lang nawala ang kanilang penalties, nawala ang suspension, nagkaroon na lang bigla ang board at sinasabi na nagpinagbayad na lang po sila ng 200,000, Mr. Chair, at wala ng suspension. Despite the fact, Mr. Chair, na nakarating na to sa Court of Appeals, and sabi ng kanilang corporate office na patakaran, pag umabot na sa Court of Appeals, bawal nang palitan kung ano man ang nangyayari sa arbitration. So this is what... Yes, thank you, Honorable BH. I'm sorry, medyo pero yung po binabanggit nyo na hospital, kindly submit it to us para magkaroon to ng final TWG discussion if this is similar as you stated with the cases that are being discussed in the committee. Congresswoman BH, thank you. Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Salamat po, Congresswoman BH. Maraming salamat. Okay. Sa pagtatapos po natin, just to clarify, yes, Honorable Barsagi, you want to say something? Well, just a formal clarification for everybody. Ito po, Mr. Chairman, ay tungkol sa case rate system. Simula nang umpisa natin ang case rate system, every year, ang observation ng COA
ay i-review yung kanilang policy regarding overpayment. And Mr. Mas, will you please listen? Okay. Yung sinasabi natin na underpayment, when it comes to private hospital, kung ang case rate ay mas mababa kaysa sa actual billing, the patient is still liable to pay the difference. Tama po ba? Private hospital. Mr. Chair, yes. Kahit na yung pasyente na nasa private hospital ay senior citizen o kaya 4Ps o kaya National Household Targeting System ang kanilang PhilHealth membership. Tama po ba? Mr. Chair, yes. Yes. Sa madaling sabi, insofar as private hospitals are concerned, there will be no underpayment because they can always demand for the balance. Yes or no? Mr. Chair, yes. Except... Oh yes. And therefore, pero bagamat walang underpayment sa private hospital, nagkakaroon ng overpayment. Yes or no? Mr. Chair, pwede po mangyari. Oh, kung sakaling ang bilamang sa hospital is only 10,000 at inyong case rate ay 25,000, ang ibabayad nyo ay 25,000. Mr. Chair, yes. Correct. When it comes to public hospital, yung mga direct members, SSS, GSIS employed, pag sila'y na hospital at ang billing nila ay mas mataas kaysa sa inyong case rate, kahit na sila ay nasa public hospital, they are liable to pay the difference. Mr. Chair, yes. Yes. Kaya magkakaroon lamang ng overpayment ang mga direct members sa hospital kung ang bill nila ay mas mababa kaysa case rate. Correct or not? Yes, Mr. Chair, but... Kaya yung no balance billing natin, it applies only, number 1, to senior citizens. Number 2, National Household Targeting System. Number 3, 4Ps. Number 4, PWDs, under certain cases, pati na sa POS. Dito sa mga kasong to, talagang no balance billing. Ibig sabihin, kung mas mataas ang bill nila kaysa sa inyong case rate, wala silang dapat bayaran. Mr. Chair, yes. Yes. At kung sakasakali naman, ang bill nila ay mas mababa kaysa sa inyong case rate, yung mataas na case rate ang inyong ibabayad sa mga public hospitals. Mr. Chair, yes. And the same rule is applicable insofar as COVID patients are concerned. Mr. Chair, for COVID po kasi, the no copay is for everyone. No? The no copay policy is for everyone, be it in private, in public, except for those rooms with amenities. Except for those who, sa COVID patient, wala silang dapat bayaran sa public at sa private. Yes, Mr. Chair. Under all instances. Yes. At ito ba ang dahilan kung bakit ang private hospital, laging sinasabi, puno na ang kanilang pagamutan, no more beds available kasi hindi sila makahingi, hindi sila makakasingil ng mas mataas. You report on that in writing. Yes, Mr. Chair. Honorable Barsaga, okay. Ito na po yung ating huling hearing para dito sa PhilHealth. As per agreement, we will be discussing the providing, yes. Attorney Pukalyan. Well, of course, we have to clarify certain issues from Attorney Pukalyan. I'm sorry that I had to move na makontem siya last time. Dinitay natin siya dito sa house up to Monday. And I read from the newspapers na itong perpetual sucor is not the first time na binago ng PhilHealth ang desisyon ng husgado. Meron siyang kinote na Medina. Unang-una, Attorney Pukalyan, after hearing Yusek Sugay,
ang PhilHealth ba mayroong karapatan na baguhin o i-modify ang desisyon ng Supreme Court, ng Korte Suprema or RTC? Sir, I think you are correct, sir, no? That the decision of the court should not be modified, especially if it is already final and executory. By any administrative agency of the government? Yes? Yes, sir. At kung sakasakaling babaguhin, in the interest of substantial justice, it should be the court which render the decision which should modify the decision. Second, binanggit mo sa pahayagan na hindi ito ang unang kaso. Meron kang sinabing Medina case. Yes, When sir. was the Medina case? Sir, during, I think, the case was discussed sometime in May of 2018. Okay, aside from Medina case, meron pa bang mga naunang cases na minodify ng PhilHealth ang desisyon ng husgado? Yes, sir po. Kailan yan at anong kaso? Yes, sir. Even before the issuance of legal opinion in June 2018, the PhilHealth Board has previously modified decisions which already attained finality and affirmed by the courts, like the Health Serve Los Baños through PBR 2067 series of 2016, Dr. Esther Garcia General What year? 2016 po. 16? Opo. Then the case of Dr. Esther Garcia General Hospital, PBR 1726, series of 2013. Mercado Medical Clinic, PBR 1765, series of 2013. And UERM Memorial Medical Center, PBR 1681, series of 2012. Mr. Chairman, what's the nature of these resolutions? What's the nature of the cases where PhilHealth Board modified? Kagaya nung sa Mercado Clinic, what was the decision and how was it modified? Mr. Chair, I think these are all cases litigated or resolved by the Committee on Appealed Administrative Cases. This is CAAC. Okay? I think, Mr. Chair, we should require PhilHealth to submit to us the list of cases, administrative cases, under which that PhilHealth Resolution 2334 was applied. You will realize that particular resolution was used in changing the suspension orders of these PhilHealth healthcare institutions into the maximization of fines and restitution of whatever benefits they receive. This was the very use of that PhilHealth resolution. Mr. Chair, I think PhilHealth should give us the list of all these cases. Marami ito, Congressman Barsaga, para malaman Honorable natin. Rimulya, Honorable Marcoleta, because Chairman. of the circumstances na maipit po tayo sa oras and we still have to finalize our... No, Mr. Chairman, Yeah, we will order the PhilHealth, yung pong cases ninyo. Mr. Chairman, that have i-clarify been, ko lang. Yung policy. Yes, in particular, Attorney can you please submit to us these cases for consideration of the committee? Kahit soft copy na lang po. Honorable Yes, sir. Rimulya. Attorney Pocalian, Yes, naging sir. habit na ng PhilHealth na yung suspensions ng hospitals ay inyong binabaliwala at nag-administer na lang kayo ng fine parang ginawa sa Perpetual Succor Hospital? Laging common na yan, practice na yan, Attorney Pocalian. Sir, sorry sir, medyo hindi ko po masyadong na... Hindi, yung sinabi niyo kanina, yung decisions ng court, hindi nyo na lang ine-enforce yung suspension, fina-fine nyo na lang yung mga those found guilty, instead of being suspended from PhilHealth accreditation, you leave them as is, and you do not implement the suspensions. Instead, you just pay the fine. Ganun ba? Totoo Yes ba sir yun? po. In the cases I mentioned, fine na lang po yung in-impose. In other words, there is very little chance that an offending healthcare institution will ever be suspended by PhilHealth because PhilHealth has the policy
of just letting go of these decisions of the courts against healthcare institutions. Am I correct? Yes, sir po. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Honorable Mr. Chair. Honorable Deputy Speaker. Let us not forget as well, Mr. Chair, that the same person, Attorney Roger Pucolian, was the one who signed and issued a certificate of buying the desktops and laptops, which is not permitted under GAA 2018 under Section 23. So siya rin din po yung nag-sign at siya rin nag-sign on behalf of BP Rodolfo Attorney Del Rosario. Okay. Baka kasi nakakalimutan natin, Mr. Chairman, bawal, ginawa pa rin niya. Noted. That will be part of our discussion on the IT aspect of the committee report. Before Honorable Marcoleta, before we continue, can I just allow the Philippine Hospitals Association to give their manifestation? Are they there in Zoom? Philippine Hospital Association. Private Hospitals Association. Your Honor? Yes, go ahead, ma'am. Yes, I think the executive director is no longer around. May I please have do I need to swear in? No, not anymore. If you're just making a manifestation, go ahead. Okay. This is Dr. Valera, but I just want to read the manifestation of the Private Hospital Association as requested because I think they're no longer around. Just to make it quick, that PHAPI find it unfortunate that former President and other professionals as a source of corruption accordingly, since hospitals are the ones receiving money. This puts healthcare providers in a bad light, which is totally unacceptable, having seen how our member hospitals have sacrificed beyond words in our daily fight against COVID, and who, regardless of situations, have served well the Filipino people. Before we point that finger of blame, have we asked if it is fair to generalize all of us? Given the omnipotent powers of PhilHealth, from evaluation to payment or even ending in denial of claims, how can one logical mind say that fraud is committed by hospitals and doctors? Curbing corruption makes more political sense than ever before, so we could progressively realize universal health care in the country. That ultimately is the long-term interest of all layers of society. And PHAPI is the first in line to protect that interest and shield social policy so as to eliminate the marginalization of the disadvantaged. The healthcare industry is well known for dynamism and resiliency. We will pursue and deepen the burgeoning momentum for change and seek solution to the ailment plaguing PhilHealth before it becomes incurable. Thank you. Thank you. Honorable Marcoleta. Ito lang yung tungkol sa sinasabi ko kanina na magsaysay shipping. Ang sabi ni Dr. Pargas, nakolekta na. Lahat ba ay nakolekta o meron pang kukolektahin, Dr. Pargas? Mr. Chair, according to the updated report of the NCR, this is as of September, the report was made September 2. They have computed penalty for the late remittance based on the submitted list of premiums from 2015 to 2018 by the MMC. The MMC already paid 1.6 million as penalty for the late remittances, and MMC was billed amounting to an aggregate amount of 12.6 million for 1,207 claims for 2019 and 1.3 million for 117 claims this 2020. They have already submitted the RF1 or the report soft copy from 2015 to 2018. And there is an ongoing validation by the Collection Section Data Management Unit from January 2018 onwards, and the corrections or encountered errors were given to MMC already for the amendment. From March 2015 to December 2017, it was already validated and now ready for uploading and dapat kasi posting. kanina mo pa tinotal yan. Itatanong ko lang sa'yo, may kukolektahan pa ba? Kasi Yes, sabi, Mr. Chair. marami pa yan eh. Yes, Mr. Chair. Oh.
Ito yung nagiging malaki talaga 'yan. Lalong-lalo na yung POAA. Ngayon, ang tinatanong namin kanina kay dating Regional Vice President ng RPO NCR kung meron siyang ginawa man lang na aksyon para usigin itong mga taong ito. Matay ko mang isipin, wala siyang ginagawa. Ang totoo niyan, dapat magpasalamat siya kay Mr. Sarmiento sapagkat siya yung unang nakatuklas niyan at kung hindi dahil sa kanya, hindi lahat mauusisa ang mga bagay na yan para sa kapakinabangan ng PhilHealth. Ngayon, kahit na mabayaran lahat, makolekta lahat ang pondo na yan, pero yung taong usigin ninyo, yung taong aasuntuhin, wala kahit isa. Ito yung napakasamang epekto, record ng RPO ng NCR sapagkat kahit na mabunyag ang isang napakalaking sindikato, maaaring makolekta ninyo. Pero tikom ang bibig nyo eh. Tali ang kamay ninyo kung pag-uusapan ay uusigin ng mga taong may kinalaman dyan. Hindi ba, Mr. Mas, kayo po ay nasa under suspension ngayon? Yes, sir. Dahil nga meron kayong kaso sa ombudsman, tama ho ba? Yun, sir. Yung, pagkatapos last week. ay dahil nga dito sa hindi ninyo paggalaw sa mga bagay na ito, di man lang kayo kinakitaan ng interes na personal, kayo po ang Vice President noon, hanggang sa matanggal nga si Mr. Sarmiento, parang natutuwa pa kayo at naalis doon at ngayon nga ay mas masaya pa siya na sa POA na siya. Pero habang kayo po ay nakasuspende, totoo po ba na kayo pinalitan sumandali ni Mr. Walter Bacaresa siya maging OIC? Sir, pag suspended ka ho, hindi ka na pwedeng pumasok sa office. Oo nga, totoo ba? Sir. Hindi ko alam, sir. Narinig ko lang kanina dito na papalitan daw ako ni Mr. Walter Bacaresa. Yun na nga, totoo ito. Sapagkat nung isang gabi pa eh. Mr. Chair, tama ba yun na natanggap kong Viber sa'yo na kaya wala ngayon sa ating pagdinig si COO Arnel de Jesus sapagkat nabasa ko sa kanyang sulat, katakot-takot na angioplasty, angiogram, kung ano-ano yung nakalagay sa sulat. Nasabi ko pa nga sa iyo, Pabiro, Mr. Chair, bakit lahat ng mga tagapag-alaga ng PhilHealth funds puro may sakit? Pero siya ang nag-preside nito eh. Atty. Mangawang, nandyan po ba kayo? Hindi ba totoo ito, Atty. Mangawang, nandun ka eh. Nag-preside si Mr. De Jesus sa Exicom para pansamantalang mapalitan muna si Mr. Mas bilang OIC. Ito yung Walter Bacaresa. Tama? Sir, are you referring, sir, Mr. Chair, are you referring, sir, to the Exicom that was held yesterday po? If that is the Exicom that you are referring to, there was no discussion during the Exicom meeting on the OICs. What happened, sir, is I forwarded to the board members the PowerPoint presentation made by EVP De Jesus on August 26, together with the suggested OICs of the suspended officers, and forwarded also the PDS or personal data sheet of this recommended. But the board's instruction was to submit the PDS, and these designations are subject to confirmation by the board, Mr. Chair. Ang tinatanong ko sa iyo hindi ba totoo na si Mr. De Jesus ang nag-chair ng Exicom meeting? Yesterday, yes po. Kaya nga. Pero nakakapag-attend siya ng Exicom meeting para tanggapin ang report mo, pero sa amin ayaw niyang mag-attend. Yan ang gusto kong establish. Attorney Pucalan, hindi ba ikaw ang pumalit na OIC pansamantala, Senior Vice President Legal? Oh. Yes. Totoo hindi? Sir, that was the proposal, sir. Proposal na naman. Makukulong ka na naman eh. Aminin mo nyo na kasi para... Yes, sir po. O, nakita mo na, Mr. Chair? Napakahirap kumuha talaga ng sagot sa inyo eh.
Nagtitimpi na nga kami. Napakasimpleng tanong lang. Pagkatapos, ikaw naman, Mr. Mangawang, nagkukunwari ka pa kung ano-anong sinasabi mo eh. Ang dami sana namin gustong talakayin dito. Alam niyo, napaka-isang importanteng posisyon dito, yung actuary. Ang dami ko sanang gustong itanong sa kanya. Alam mo, si Miss Santiago, nakikita ko siya na napakapasensyosa niya nakaupo rito, kahit na paminsan-minsan lamang siya nga itatanong. Ang totoo niyan ang dami ko sanang gustong itanong sapagkat napaka-importante ng posisyon na yan Pero dahil sa pagsagot ninyo na paikot-ikot, takipan dito, takipan doon, nasasacrifice pati yung oras namin Kasi may oras namin, hanggang alas 2 lang kami rito, o talagang gusto nyo patagalan para... Isa na lang, Mr. Chair. Go ahead. Sino po ba ang pinuno sa inyo ng Health Finance Policy Research Department? Dr. Pargas? Ikaw, Dr. Pargas? Sir, dalawa po yun. The Health Finance Policy Sector, ako po yung sector head. O, The yung Benefits Research, the Benefits Development and Research Department is another department po, headed by a manager. Right now, it's acting senior manager, Dr. Melanie Santillan. No, bilib naman ako sa PhilHealth. Alam mo, nasa section 22 ng batas na ginawa namin Isa lang na departamento, ginawa niyong dalawa nakalagay Health Finance Policy Research Department. Walang sinabing dadalawahin mo ito Pero kaya ako tinatanong ito, napaka-importante nung pananagutan ito. Halimbawa, sabi niya, dapat meron kayong research at saka studies sa development policies para ma-ensure ninyo ang viability, adequacy, and responsiveness of the program. Meron ba kayong research saka studies? Kasi bago ka sumagot, kukunin namin yan. Nasa batas ito. Dapat meron kayong research and studies para panagutan ninyo yung development program ng policies ninyo to ensure viability, adequacy, and responsiveness of the program. Review, evaluate, assess the program's impact on the access to as well as to the quality and cost of healthcare services in this country. Napaka-importante nitong mga ito. Meron ba kayong ginagawang ganito? Kasi kung wala, sabihin mo wala. Kung meron, kukunin namin yan. Kasi ito ang pagbabasihan namin sa lahat ng pinagtatanungan namin sa inyo kung bakit nagkagani-ganito ang health program ng PhilHealth. Meron ba o wala, Dr. Pargas? Sir Chair, meron po, part po yan ng development process. Kaya nga, pwede mong isubmit lahat ang ginawa ninyong research and studies. Pakisubmit na lang po, Dr. Pargas. Thank you, Honorable Marcoleta. Hindi, ito pa. Ito. I just want to... go ahead. Kasunod nito. Dr. Pargas, merong isang batas na nag-amend sa Republic Act 7875. Ito yung Republic Act 9241. Siguro kabisado niyo ito. Lalong-lalo na si Attorney Mangawang. Hindi ba rito pinapananagot ang NEDA in coordination with the National Statistics Office and the National Institute of Health of the University of the Philippines to undertake studies to validate the accomplishments of the PhilHealth program? Alam po ba niyo ito? Yes, Mr. Chair. Meron na po bang nagawang ganito na na-validate po ang program ng PhilHealth? It would be health policy, Dr. Pargas. Mr. Chair, I'd like to ask our corporate planning department who's under, siya po ang nag-handle ng mga reviews and oversight ng PhilHealth. Hindi ko lang po specifically the study that should be undertaken by NEDA in coordination with National Statistics Office and the medical institutes of the University of the Philippines. Meron po ba wala? Mr. Chair, sa ngayon hindi ko po masagot, but I'd like to ask our corporate planning But department. that's something, a project as big as that you would know. Anyway, Honorable Marcoleta. Meron po, merong ganitong study na na-validate po ang accomplishments. Kasi ito lang pong magpapatunay, napalaki pong importansya sa amin ito. Pag naipakita ninyo ito, itong pagbabasihan namin tungkol sa accomplishments, kabuuang accomplishment ng PhilHealth. Kasi lahat po nang sasabihin ninyo, hindi ka panipaniwala. Siguro ito po. Honorable Marcoleta, I apologize. We have several minutes to go. I still have some admin concerns to discuss.
with the committee. Okay. Thank Mr. you. Chair, we Mr. will submit Please if there submit is- if you do have that study. Pero hindi naman ako naniniwala na kasama yung Statistics Office, UP, tsaka yung ibang opisina, hindi nyo ma-recall kung may study kayo. Wala. Anyway, for the additional resolutions by Brother Eddie Villanueva, our Deputy Speaker, and Congressman Domingo Rivera, resolution directing the appropriate House committees to conduct an inquiry in aid of legislation to the alleged corruption and funds management controversies that found the Philippine Health Insurance, PhilHealth Corporation, with the end view of instituting necessary reforms for the effective and transparent administration of the National Health Insurance Program. As agreed by the committee, we will be filing a Emergency Powers Act. This was done in the past. Marami na po tayong naging president na nagkaroon ng isang batas para bigyan ng emergency powers ang ating Pangulo, ang eksekutibo. Para po nung nakaraan, if I may read yung ginawa nila dati for the power crisis, there was a law that was Republic Act 7648, which gave the executive the power to negotiate contracts and to reorganize the National Power Corporation at that time. Sa kaso po ng PhilHealth ngayon, under the leadership of Attorney Dante Gueran, kinakailangan niya na maglagay ng mga personnel, tumulong sa kanya immediately, pwede ding mga kumpanya na umalalay sa kanya sa IT, and so we will give that powers to him and to reorganize PhilHealth as they seem fit. Kasi kailangan po natin dito yung finance and the economy, kailangan po niya ng tulong on the legal for the filing of cases and the audit, kailangan po niya ng tulong on the public health issue. Although si Mr. Gaylan is already a lawyer, pero napakarami po mga kailangan nilang tingnan na mga bagay tungkol dito sa PhilHealth, including yung mga OFW collections and all the other cases. Diniscuss na po natin yung OFW amendment. So ito po yung dalawang amendment that immediately can be discussed by the committee. The amendment of the law para ho tanggalin sila or at least magkaroon ng distinction on the OFW contribution. We were able to discuss among others the 2013 to 2018 COA reports, yung cataract scandal was raised, Cardinal Santos Medical Center, yung 170 million compromise, perpetual succor, the reversal of the Court of Appeals, the Accenture case, the 115 criminal case, wala hong na-file pa up to now, the Dr. Mengita case for the healthcare personnel, yung computerization, there were several points raised by the Honorable Deputy Speaker Fernandez. Honorable Haresco was pursuing the ODA arrangement for this. Yung pong IRM case na sa kasalukuyan ay dinidiscuss po natin. The IT bidding case, and of course the case rate system. Ito yung mga ilang bagay na kailangan natin pong i-discuss, and as propounded by the members of the committee, the Honorable Marcoleta, the Honorable Barsaga, Honorable Barbers already mentioned that we will be filing. Probably this would be the first time that the committee will enter into the actual filing of cases, plunder cases or what have you, in coordination with the Department of Justice. So ito pong linggon to, we will be having our technical working group to finalize all this. If there are still any questions, motions, Honorable Barbers. Mr. Chairman, equally important din po, bibilisan ko na lang, yung usapin tungkol dun sa, I was informed, Mr. Chairman, na merong isang napipintong board meeting ang PhilHealth na kung saan ang pag-uusapan ay yung tungkol dun sa granting of amnesty on all denied claims. And all these denied claims, by virtue of a late filing and refiling, apparently, meron silang desisyon na bayaran ho ulit ito to the tune of about 600 million. Ang total ho na denied claims ay from 2011 to 2019, nagkakahalaga ho ng mga almost 4 billion pesos. And in this particular board meeting, which I'm still trying to get hold of the documents, Mr. Chair, nasasabi po doon na they are authorizing PhilHealth to release the amount of 600 million to settle and pay
yung mga denied claims in the past. Dahil nga daw po may pandemic at nangangailangan ng financial security at capability ang mga HCIs, kaya babayaran ho ito. Kanina I wanted to ask if there are any board members present. Corporate Secretary. Unfortunately, wala, no? The Corporate Secretary, Sir, Attorney Mangawang, would you like to Ayan, reply? yun nga, Attorney Mangawang. Meron po bang ganyang usapan na yung mga denied claims ay babayaran o yung mga, denied claims, no? That was the statement of the Honorable Barbers. Yes, Mr. Chair, that proposal was presented by the management amounting to 600 million to review those claims filed beyond the 60-day period. Mr. Chair, most of these claims are from 2011 to 2019. If we pay and release the amount of 600 million to pay all these denied claims, hindi ba medyo may konting problema tayo doon? Honorable Barbers, siguro po for purposes of expediency, maaari po ba, Attorney Mangawang, i-forward nyo sa amin yung inyong proposal ng management at kung sino-sino to at ano ba itong mga claims na to? And the result of the proposal. Record, Mr. Chairman. The result of the proposal. Okay, Honorable Barsaga? Sino yung mga members ng management na nag-propose dito? My office will submit po to the... My office will submit po the details. Oh, hindi mo ba mai-recall? Because there is a management group proposing the payment of 600 million for claims that have already been denied. Kasama ka ba ron sa management? Okay, Honorable Barsaga, Attorney Mangawang, nangyari po ba ito ngayon lang o matagal na yan? I'm not sure, but about 2 months ago, Mr. Chair. 2 months ago. Wow. Mr. Chair. Anyway, wag na ho natin pagdebatihan yan at buto lang na raise mo yan, Honorable Barbers. Pero i-forward nyo sa amin lahat ng dokumento tungkol dyan. Salamat. Honorable, yes, Honorable Fernandez. 2 o'clock na po, so I move for the termination of this committee hearing. I so move, Mr. Chairman. Yes, with that, Honorable Barsaga. How long bago maibigay yung mga dokumento ni Attorney Mangawang? Because this is again a serious case. I know. 600 million to be used for the payment of denied claims. Parang sobra-sobra na to. At ginawa itong board resolution during the time that we are discussing these issues. May board resolution na ba ito, Mr. Chair? Patapos na lang nga tayo, may humahabol pang kaso. Mr. Chair, meron ba na board resolution? Attorney Mangawang, can you submit to us in soft copy para makita po ng lahat ng mga kasama? Yung tanong ni Congressman Fernandez na I replied to him, yes. May board resolution na yan, di ba? Meron board resolution? There is board resolution, but it is still being routed for the signature po. Nako, Diyos ko. Oh my God. Ayoko muna naman kami, merong board resolution, pagkatapos walang pirma. Tapos na ang hearing natin, board resolution pa, yan? Mr. Chairman. Honorable Barsaga, baka magalit ka na naman. Anyway, buti na lang, na-raise yan sa plenary. Okay, so ito po yung mga diniscuss naming issues at ito rin po ang gagawa namin na report, including that that was raised by the Honorable Barbers. And so by next week, doon po sa guidance ng ating Speaker Alan Cayetano, unahin natin yung PhilHealth Emergency Powers Act plus the OFW Amendment. At ito po mga kasong to, we will make a final report. And as agreed by the members of the committee, tayo ho mismo ay sasama sa pag-file kung anumang kaso ang mapag-usapan with the Department of Justice. Honorable Barsaga? May we just request one hearing for this 600 million? Because this is very serious. Yes, Honorable Barsaga, maybe what will happen is when we get the documents for the TWG final approval, magkaroon tayo ng discussion on that particular issue. Mr. Chairman, I propose that we discuss it during the budget of PhilHealth. What's that? The budget. Sa Oh, budget yes. natin tanongin. The budget of PhilHealth, would that be okay, Honorable Barsaga? Mr. Chairman, can we ask the Medyo mahirap tayo sa budget sapagkat sasabihin ng ating mga kababayan, pag may mga questions tayo about the budget, sila naman ang mahirapan, and that would be the claim of the PhilHealth officials. We cannot pay the hospitals sapagkat iniipit ng Kongreso ang aming budget. But this is an issue of graft and corruption and possibly plunder. Mr. Chairman, resolution again. routing of the board resolution be on abeyance.
Until such time that we have tackled this fully and lengthily, Mr. Chairman. Well, Can we get a commitment from them, from Yes, the yes. corporate secretary? Refrain muna from issuing the, Honorable, just to, Deputy Speaker Fernandez, yan po kasi decision ng board, pero iyan naman po ay niraroute nila. And I'm very happy that Attorney Dante Giran is already there. So we don't need to really urgently request them to stop that. Mr. Chairman, they're asking for the signatures of the members of the board already, and they're giving the copy to the different board members. Exactly po. Kaya nga po, we will be asking for those documents, and as stated, there is a newly appointed CEO for that matter. Okay, Mr. Chairman, let us remind the newly appointed President and CEO to look on this matter seriously, Mr. Chairman. Honorable Limulya. With that, okay, Mr. Chair, I move again for the termination of this committee hearing, and congratulations, Mr. Mike Defensor, for a job well done. Thank you, Deputy Speaker Fernandez. Maraming pong salamat. On the floor, let me thank the Honorable Barbers, Honorable Kabatbat, the Honorable Barsaga, and of course the Senior Vice Chairman of the Committee of Public Accounts and the Committee of Good Government Accountability, the Honorable Rimulya. So with that, on the part of the Committee of Public Accounts, this hearing is terminated. On the part of the Committee on Good Government and Public Accountability, or the House Blue Ribbon Committee, this hearing is terminated.